Ayusin natin yung music. Bagal niya. Naiikot ba? Napakabagal ng computer na to. Verify it's you. What to? Ano to? Ba't nakalag out to? Nakalag out yung YouTube ko ba? Nilag out mo dito. Hindi ko nga alam. Oh. Wait lang po. Ayos pa. Akong viewers. Okay na? Sabi. Ano kasi nilag out yan? Wait lang po, inaayos pa po yung aking ayan, Alucard. Wait lang, love. Wait lang. Inaayos ko pa yung ano eh. Wala pa tayong harang, wala pang music. Wait lang po. Yan, Alucards, pengi jacket. May jacket ka na po. Ka-open ko lang lanas, inaayos pa. Wala pa nga akong music. Ayan, Alucards. May jacket ka na. Wait lang, lalas, kasi inaayos ko pa yung music.
Thanks so sweet lang ha. Bubukas ko din lang naman eh. GR World, hi host. Ayan, may love shout out GR World. Ayan, ka-open lang natin mga lalabs. Wala pa akong harang. Pino-congratulate na ako ni ano ha, ni yan GR World, wait lang po. Yusin ko lang mga GR World, wait lang po, lagyan kita ng ano. Wait lang po. Na-open ko lang po kasi maglagay muna ako ng harang lalabs, wait. Wait lang, ayan. Host, ayan. Opo, wait lang. Wait lang po. Open lang natin. May Juba, ayan. May love shout out Juba. Maglagay lang tayo ng harang. Like done host. Ayan, opo, wait lang. So, ayan. Please blue jacket host. Opo, wait lang. 1 minute. Finish. 1 minute finish. Ala, Juba, ayan. Lang lalabsa. Na ano tuloy. Wait lang po. Mabagal ako eh. Ayan. Magal ni host. Pagpalo na to si host. Pero magal. Lang, ito ko na lang lagyan ng jacket sa kabila. Binuksan ko kasi yung computer eh. Mabagal, ikot-ikot. Yan, GR World, meron ka ng jacket. Wait lang, hindi ko pa nasa-shot. Oh my God. Mabagal yung computer, ikot ng ikot. Tingnan mo. Ayan, Tabor Vlog. Iglab shoutout. Ano ikot man eh. Ayan, may jacket ka na. Ayan. Sorry naman sa inyong lahat dyan. Napakabagal kasi. I'm sorry naman. Ayan. GR World. Sorry naman dyan. Ayan. Maglagay tayo ng ano. Konting music. Para may buhay. Ayan. I am fine, lalams. Juba, ayan. Tabor Vlog, nagbaba ng kanyang bahay mga lalams. Ayan. Tabor Vlog. Alhamdulillah, ayan, meron na. Meron na, ayan. Ayan. Big love shoutout sa lahat ng nandyan, mga lalat. Pasensya na kayo na late. Ayan, GR World, big love shoutout. May jacket ka na lalats. Ayan, Juba, big love shoutout. For vlog, big love shoutout. Ayan. Hello, Kaz, big love shoutout lalats. Ayan, Juba, big love shoutout. Kumusta kayong lahat dyan, mga lalats? Ayan. Open ko lang po kasi, ayan. Lagay pa ng harang, ayan. Dikitan na ba dito po? Or WH? Dikitan tayo lalabs. Gusto mo ba ng WH? Ayan. Dikitan tayo Tabor Vlog. Kung makipagdikitan, maglapag ka lang yung bahay dyan. Pagdikitan ka, ayan. Kailangan mo ba Tabor Vlog ng ano, WH?
Ba't paano ka na ba? Cover vlog dan load sedikit from Alucard. Ayan, Dalia Ayan, nagalag shoutout lalag. How are you, Ayan? Dalia Ayan. Ayan, Dalia naggawa ng kanyang bahay. Ayan. Alucards naggawa rin ng kanyang bahay. Alucards G. Ayan. Mary Los Miguel Abisherto at Lalans. Mary Los. Ayan. Tamsak Dan Hos. Ayan, salamat sa patamsak Lalam. Ka-open ko lang. Ayan. Kaya mabagal. Ayan. Ka-open ko lang mga lalabs. Ayan, Merelos, Tamsak Dan Host. Maraming salamat lalabs. Salamat sa patamsak dyan. Okay, Joba. May galab shoutout Joba. Ayan, payakap po from Merelos. Ayan. Ang baba ng kanyang bahay mga lalabs. Payakap si Merelos. Ayan, Bloody Coder. May galab shoutout lalabs. Thank you for coming. Ayan. May galab shoutout to all there. Ayan. Ayan, 7 million in the house. May galab shoutout. Juba Goes Love TV. Ayan. How are you, lalab? Juba. Ayan. Pula from Ome Anyase. Ayan. May galab shoutout. Ome Anyase. Ayan. Alucards. Ayan. Merelos Dan. Pasok nga lang from Alucards. Ayan. Joba okay. Alucard Z naggawa ng kanyang bahay. Ayan. Uy, may anasi nagbaba ng bahay mga lalang. Palablab naman. Ayan. Yung maunang pumasok kanina. Oh, Bloody Coder has thank you so much. Mashallah, mashallah. Thank you so much, Bloody Coder. Ayan. Thank you so much. Nawala tuloy yung aking music. Ayan, napaka-ano naman Bloody Coder. Napaka-supportive lalabs. Na yung bahay, Bloody Coder. Ayan. Thank you so much, Bloody Coder. Ayan, mga lalabs, ang aking member. Thank you so much, Bloody Coder. Thank you so much, lalabs. Bloody Coder, ayan. Ayan, mga lalabs, palikitan si Bloody Coder, mga lalabs, ang aking nag-iisang, ay, dalawa pala yung aking member, ang aking member, ayan. Dalawa lang akong member. Hindi ka ba binamaba? Yan, 8 million in the house. Ang galab shout out. 8 million. Thank you so much. Ayan. Ayan, host pwede pa pin. Ayan. Sige lalabs, mamaya lang lalabs. Diyan ka lang muna lalabs. Sunod kita kay Bloody Coder. Tabor Blood. Okay, pagdikitan ka muna dyan lalabs. Ayan. Alucard G, nagbaba ng bahay. Ayan. Bloody Coder nagbaba ng bahay. Alucards nagbaba ng bahay. Uy, may anase. Ayan.
Oy, may ana si Alucard G, ayan. Oy, may anaze, ayan. Oy, may anaze, nagawa ng kanyang bahay. Ay. Ato Batil, Ayumedi, hi, nagalang shout out. How are you, lalang? Ato Batil, Ayumedi, hi, ayan. Mahirap siyang salita. Ayan, may jacket ka na po, ay. May nagbaba ng kanyang bahay. To battle, Ayumedi, well done, wala well done. This look like a murkuk. Well done, ayan. Thank you so much, well done, ayan. Ayan. Hoy, may anasi downloads from Alucards, ayan. Alucards nagbawa ng bahay. Merelos nagbawa ng bahay, mga lalas din. Alucards done from Merelos, ayan. Bloody Coder done. Ayan, Bloody Coder, pabalikan na lang si Tabor Vlog. Ayan, Tabor Vlog, magbaba ka ng bahay lalas para mabalikan ka ni Bloody Coder. Thumbs up post. Ayan, Reyno, pusa, may galab shout out sa'yo, lalag. Kumusta ka na, Reyno? Ayan, kagigising mo lang. Reyno, kagigising mo lang, lalabs. Magkape ka na sa Tim Hortons, lalabs. Ayan. Reyno, salamat sa patamsak dyan. Alucarzi dan to you. Chukran kitir from Oime. Ayan. Tabor Vlog babalik. Ayan. Ayan. Magbaba ka na ng bahay dyan. Tabor Vlog. Para mabalikan ka ni Bloody Coder. Hi Lalabs Nelmar. Namiss mo ko Nelmar. Wala ako kagabi. Ayan. Nelmar channel. Ayan, glad shoutout sa'yo, lalabs. Tabor Vlog, nagbaba ng bahay. Dan Tamsik host, maraming salamat, Nelmar. Ayan. Alucard G, nagbaba ng bahay. Kanina 2 hours nakalipas. Ayan, Thank you so much. Sino ba yung nagpalipad? Oh, thank you so much, Bloody Coder. Napaka-rich naman ni Bloody Coder. Thank you so much. Bloody Coder, thank you so much, lalabs. Napakayaman mo naman, Bloody Coder. You have a lot of dirhams. Thank you so much. Ayan. Thank you so much, Bloody Coder. Ayan. Ayan, Nelmar channel. Nagbawa ng kanyang bahay, mga lalabs. Alucard done from Reyno. Oh, thank you so much, Bloody Coder. You're so rich. I love you so much. Ayan. Ayan, Bloody Coder, nagbaba ng bahay. Bloody Coder, no need to drop your link because you're already on the pin, no? Otherwise, your banana will gone. No need to drop your link. Because you're already there, over there. Okay? Lolo will eat your banana. No need to drop your link. Okay, darling. Ayan. Ayan, Reyno, nagbaba ng kanyang bahay. Alucard Z, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Alright, thank you. Ayan. You so very supportive, Bloody Coder. Thank you so much, lalabs. Salamat sa iyong palipad dyan. You are so rich, guy. Ayan, mashallah. Merelos dan, please. Balikan na lang si Oime, lalabs. Merelos. Ayan. Hoy, may anasi nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, Tabor Vlog done from Merelos. Bloody Coder, once again, thank you so much. After that, later I will change you their Bloody Coder so that you can drop your link and connect. Anali Vlogs, yung love shout out lalabs. Hello po. Ayan. How are you, Anali? Ayan. Meron ka lang jacket, Anali, lalabs. Ayan, Oime, nagbaba ng kanyang bahay. Merelos done, please. Return to Oime. Ayan. Oime Anas is a legit. Please return to him, please.
Ayan, I don't know, Oime is a girl or boy. Ayan. Reno Upusa Dan Lods. Grabe, laki ng bahay. Ayan. From Alucard. Malaki talaga yung bahay niyan, Lalab. Si Reno. Mga rated SPG yung mga video niya. Tamsik na. From Analiblan. Thank you so much mga Lalab sa inyong support dyan. Ayan. Oime nagbaba ng kanyang bahay. Bloody Coder, thank you so much Lalab. Ayan, palablab naman si Bicol ng Oragon mga Lalabs, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Oime Anase, it's a legit. Ayan, connect to Oime Anase mga Lalabs, nagbabalik yan. Ayan, Anali Vlogs, nagbaba ng kanyang bahay. Alucard G, nagbaba ng kanyang bahay mga Lalabs. How to hack a Facebook account is coming soon on my channel. Oh, don't do that. Bloody Coder, you make me scare. Ayan, Anali, salamat sa damit. Walang anuman Lalab. Nilmar Lalabs, kumusta ka na? Ayan. Nagbawa ng bahay si Nilmar mga Lalabs. You use VPN. Alucard Z, ayan, you use VPN. Ayan. Yes, ayan, Nilmar channel, nagbaba ng bahay, mga Lalabs. Also, how to hack Wi-Fi program is coming soon. Ayan. Okay mga Lalabs, connect to Bloody Coder. Kung gusto nyong magkaroon ng idea paano alam nyo na bawal tayo magsalita ng ganyan, baka mapalo ni Lolo. Alam nyo na mga Lalabs. Kung gusto nyong makakuha ng idea, dikitan nyo si Bloody Coder mga Lalabs. Ay. Pasilip po, balikan ko kayo from Anali. Ayan, mga Lalabs. Dikitan si Anali. Ayan. Rubber Vlog, ikaw yung susunod ko kay Bloody Coder Lalabs. Diyan ka lang. Ayan. Nelmar, dan sa'yo Alucard. Pasukli na lang from Nelmar. Ayan. 6 million in the house. Nigalam shout out mga Lalabs. Ayan. Nelmar, wag ka Lalabs. Baba ng bahay. Pag nakita mong di mo na nakikita yung pangalan mo dyan sa magbaba, mamaya malaki yung kakainin sa'yo nyan. Muren, delete mo yung isa Lalabs. Nelmar. Ayan o. Ayan, pasukli, nakapin. Ayan. Bloody Coder, pabalikan na lang si Tabor Vlog. Bloody Coder, connect to Tabor Vlog, please. Ay. Inglesin mo, Tabor Vlog. Hindi nakakaintindi si Bloody Coder ng Tagalog. Nelmar channel, Dan Loads. Ayan. Nagasaan kaya to si Bloody Coder mga Lalabs. Ayan. Nelmar channel, Dan Loads, Dikit Loads from Alucards. Ayan. Mary Loss, nagawa ng kanyang bahay. Watch my video about brute force to any website login page. It is 1K views now. Ayan. Mashallah. Ayan. From Bloody Coder. Ayan. Alucard G, nagbaba ng kanyang bahay. Tabor Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Dan sa nakapin, pasukli na lang. Ayan. Ayan, Bloody Coder, pasuklian na lang yung mga dumidikit sa'yo. Sana maintindihan mo yung sinasabi ko. Kasi pag nag-English ako, malulus-bleed na tayo niya. Mirelos Dan, please connect to Oime Anase. Mirelos, ayan. Connect to Oime. Oime is a legit. Ayan. Ayan, 8 million in the house mga Lalabs. Nag-love shoutout 8 million. Thank you so much sa 8 million dyan mga Lalabs. Sa inyong support dyan mga Lalabs. Huwag kalimutang tamsakan si host mga Lalabs. Tamsakan si host. Mirelos Dan from Oime. Ayan.
Merelos Dan. No worries, Oime. Merelos will return to you later. Just wait, okay? Bloody Coder, I'm done. Please back first and comment. Ayan. Bloody Coder, pabalikan na lang si Alucards. Connect to Alucards, Lala Bloody Coder. Oime 9.99993. Ayan. Oh, mashallah. Alucards, ayan, nagbaba ng bahay, mga lalang. Oime. We'll check your house, Oime. Na yung ano niya. Ayan, Nelmar. Dan to yung Anali Vlog. Pasukli na lang from Nelmar. Ayan. Lalab Nelmar, wag mong sunod-sunod yung pagbaba ng yung bahay, lalab. Mapapalo ka ni Lolo. Ayan. Ayan, nung minensyon mo yung pangalan ni Anali, nakababa ka na ng bahay. Hindi nagbaba ka uli. I-delete mo lalab yung isa, lalabs. Huwag kang sunod-sunod dyan magbaba ng bahay mo. Ayan. Uy, may Anasi, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, isa rin to si Oime. Nagbaba ng bahay 2 beses. Ayan. Rot Bloody Coder. Ayan. Bloody Coder, balikan mo yung mga dumidikit sa'yo dyan, mga lalabs. Balikan mo dyan. Ayan. Merelos Dan, please. Ayan. Hello, my friend. How are you? I'm from UK. Ayan. Ayan, cooking with Sophia. Vlog shoutout, lalabs. Ayan. How are you, Queen Gmar? Tamsak po. Ayan. Salamat sa patamsak dyan, Queen Gmar. Kumusta ka na, lalabs? Ayan. Lucard Z, nagbaba ng kanyang bahay. Dahlia, hello. Lalabs Dahlia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Cooking with Sophia. Hoy, may Anasi, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Please. Ayan. Tabor Vlog, nandyan ka pa, Tabor Vlog. Umalis ka na. Tabor Vlog, nandyan ka pa? Tabor Vlog. Once again, Tabor Vlog, nandyan ka pa? When Gmark download, pasukli na lang from Alucard Z. Ayan. When Gmark, pabalikan na lang, lalabs yung dumikit sa'yo. Ayan. Ayan, Oime, nagbaba ng kanyang bahay. I'm fine, thank you, my friend. From Cooking with Sophia. Rot Bloody Coder, thank you, Alucard Z. I will visit your channel. Ayan. From Bloody Coder. Ayan, dan sa'yo, Tabor Vlog, pasukli na lang from Nelmar. Ayan. Nelmar, nagbaba ng bahay. Ayan. Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Ayan, Oime, nagbaba rin ng bahay, Tabor Vlog. Ayan, nandyan si Tabor Vlog. Balikan mo na lang yung mga dumikit sa'yo. Ayan. Hi, Mario. May galab shoutout, Mario. Ayan. How are you, Mario? Oime, Anasi, may galab shoutout. Oime, nagbaba ng kanyang bahay. Alucard Z, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Yan, 6 million in the house. Mga love shoutout, 6 million. Bahay nyo, paano masuklian? Ayan, yung mga nagme-mention po kay Tabor Vlog. Pag mention nyo po, sabay baba ng bahay para masaklian niya po kayo. Ayan. Ay, may Anasi, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Si Mario Premier, nagbaba ng kanyang bahay si Mario. Ayan. Tamsakan natin yung Premier na yan. Ayan, Cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay. You love gaming, Alucards. What other games do you play? Ayan. From Bloody Coder. Ayan.
Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay. Queen Gmark, pasok Lilods. From Alucards, ayan. Yan, Queen Gmark, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, do you play PUBG Steam? Ayan. Nilmar, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalab. Nagbaba ng bahay si Nilmar. Ayan. One game only, Bloody Coder. Ayan. One game only, Bloody Coder from Alucard Z. Ayan. Ano naman yung likod ko ba? Ayan. Ayan, Queen Gmark, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. One online games from Alucards. Ayan. Inawat ko yung likod ko, Makati. Why not try PUBG or Super People? Ayan. Tabor Vlog, pasukli na lang from Nelmar. Bloody Coder, it's okay with you, Bloody Coder. Baba mo na kita. Ayan, Nelmar, Tabor Vlog, pasukli na lang. Ayan. Good morning, my friend from Jumong. Migalab shoutout, Kuya Jumong. Kumusta ka na, Kuya Jumong? Ayan. You should try it. From Bloody Coder. Kuya Jumong, ayan. Nagigising mo lang, Kuya Jumong. Queen Gmark, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, oy, may nagbaba ng kanyang bahay. Tabor Vlog, saan ka na, Tabor Vlog? Good morning, Nelmar Channel from Jumong. Ayan, oy, may nagbaba ng bahay. Kuya Jumong, ayan. Nelmar, nagbaba ng kanyang bahay. Tabor Vlog, magbaba ka na ng bahay mo, lalabs. Tabor Vlog. Nagising lang mo, super bantot pawaitin na agad. Ayan, Wenstyle Vlog. Biglang shoutout. Hello, what? Ayan. Kumusta ka na, Wenstyle? Nawala yung aking music. Yan, oy, may nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Parikitan si Oy, may ay nasi. Legit po yun, mga lalabs. Nagsusukli yan. Ayan. Tabor Vlog, nandyan ka pa? Wala na ata ito eh. Tabor Vlog, bumaba ka na yung bahay mo dyan. Ayan. Mary Tamsak Post. Naglag shoutout, Mary. Ayan. Jacket ka na, Mary Lalas. Pwede ka na magbaba ng yung bahay. Cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. O ang ilan ako load sa pin comment. Ayan. My love, Migalab shout out. Tamsak po. Ayan. Salamat naman sa patamsak dyan. My love. Migalab shout out. My love TV. Ayan. My love TV. Migalab shout out, lalabs. Ayan, Wenstyle Vlog, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalab, si Wenstyle. Vlog naman si Bloody Coder dyan. Anamore Vlog, may galab shoutout, Anamore. Ayan. May jacket ka na, Anamore, lalabs. Pwede ka na magbaba ng yung bahay dyan. Ayan. Nilmar, nagbaba ng kanyang bahay. Nilmar. Tabor Vlog, nandyan ka pa ba? Baba mo na yung bahay mo. Tabor Vlog. Yan to si Tabor Vlog. Kanina nang gusto magpapin. Yung tinatawag ko, wala na. Ayan na. Yan, Bloody Coder. Baba mo na kita, lalam. Nakipagdikitin ka dyan sa baba. Ano? Bloody Coder. Sana maintindihan mo yung sinasabi ko. Ayan.
Queen Style nagbaba ng kanyang bahay. Queen Dan from Cooking with Sophia. Ayan. Alucard G nagbaba ng bahay. Oime Anasi nagbaba ng kanyang bahay. Queen G Mark nagbaba ng bahay mga lala. Thanks host. Ayan. From Anamor Vlog. +1 ako sa'yo host. Maraming salamat Mary. Ayan. Magbakas ka sa aking video Mary. Ayan. Kay Bicula ng Uragon. Ayan. Magbakas ka yan lalas para suklian kita lalas Mary. Ayan. Nelmar Channel Dan. Pasukli na lang from My Love TV. Ayan. My Love Dan please from Oime. Ayan. Pabalikan si Oime lalabs. Legit po yan si Oime. Nagbabalik yan. Anamor Vlog nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Bicula ng Uragon palablab naman mga lalabs. Ayan. Tabor Vlog Dan pulpak po from Queen J Mark. Ayan. Queen J Mark mga lalabs nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Queen Style Vlog dating dikit from My Love TV. Ayan. Alucard pulpak Dan from Wen Style. Ayan. Anamor Vlog Dan pulpak from Queen J Mark. Ayan. Guys, huwag natin kalimutang tusukin si Hoss. Kung nga mga lalabs, tusukin nyo ako mga lalas. Huwag mong kalimutan si Hoss. Tusok lang, okay na ako. Ayan, masaya na ako sa tusok niyo dyan. Ayan. Ayan, Queen G Mark nagbaba ng kanyang bahay. Tamsak My Love, dating dikit po. Thank you. From Nelmar. Ayan. Nelmar nagbaba ng bahay. Thank you so much sa pagiging hanis nyo po dyan. Ayan. Queen G Mark Dan from Cooking with Sophia. Pabalikan na lang lalang. Halo Cards nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Anamor Vlog Dan from My Love TV. Pabalikan na lang Anamor si My Love. Ayan. Tabor Vlog Dan from Anamor. Oy, may nagbaba ng kanyang bahay mga lalab. Ayan, 4 million in the house. May nag-shoutout. Like yung reaction ng aking computer. Ayan, Alucards Dan din po salamat from My Love TV. Ayan. Maraming salamat po ha. Walang anuman po My Love TV. Ayan. Nasa Pinas ka, kagigising mo lang din ba? Ayan, Tabor Vlog, pulpak Dan sa nakapin, pasukli na lang. Ayan. Tabor Vlog, magsukli ka dyan lalab sa mga dumikit sa'yo. Suklian mo Tabor Vlog yung mga dumikit sa'yo lalabs. Hindi ko pala napapanood. Ayan, Queen J Mark nagbaba ng kanyang bahay. Maraming salamat po. Walang anuman po My Love TV. Ayan. Tusukin nyo din ako guys. Ayan, tusukin nyo si Kuya yung mga lalabs. Si Jumong OTW sa nakapin. And Anamor Vlog Dan pulprak. Wala pa. Nabubulol na ako. Anamor Vlog, ayan. Dan pulpak loads from Alucard. Queen G Mark dating dikit support na lang sa binaba mo. Thank you from Anamor. More why don't you want pin? Hoy Anasi. I want pin, you want to be pin later, okay? Just wait. Be patient, lalaw. My Love TV Dan from Cooking with Sophia. Ayan. Queen Dan from Tabor Vlog. Alucards G nagwa ng bahay. Cooking with Sophia Dan pulpa. Ayan, Queen G Mark nagbaba ng bahay. Queen Style nagbaba ng bahay. Cooking with Sophia nagbaba ng kanyang bahay. Queen Anasi nagbaba rin ng kanyang bahay mga lalang. Dan to you Anamor Vlog. Return please. Thank you from Nelmar. My Love TV dating dikit. Support na lang sa binaba mo. Thank you from Anamor. Ayan, MD Alif. Nagbaba ng bahay. Parang po, salamat sa paharang lalabs. Salamat sa paharang dyan. Thank you so much. Natin yung bahay ni Tabor Vlog. Malaki lang pala yung bahay nito ni Tabor Vlog.
Ayan, sa bahay mo ako Tabor Vlog. Naka-charge kasi yung mobile ko. Ayan. Ayan mga lalas, maglablaban lang kayo dyan mga lalaw. Magdikitan, maglablaban at magsuklian mga lalaw. Bato kayo Nilmar nagbaba ng kanyang bahay. When Style Vlog OTW from Jumong. Ayan. Tabor Vlog. Ayan. Maghanap tayo ng mababa yung bahay. Okay, Tabor Vlog. Palitan muna kita lalabsa. Si Oimi muna. Ayan. Para walang magtampo, ayan. Tabor Vlog, kinunik ko to sa'yo ha. Ayan, nagbakas ako sa'yo. Kailan kaya di mo balikan? Ayan, Winstyle Alucards. Kanina pa ako dan sa'yo. Pa-check na lang ng bakas ko from Winstyle. Ayan. Nilmar nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Dan na rin ako sa'yo, Loads Alucards. Ayan, Mary nagbaba ng bahay. Queen Gemark Dan from Oime. Ayan, palablab naman si Bicolanang Urabon mga lalas. Bagong upload yan. Bagong upload ko po yan mga lalas. Ayan, MD Alif 79 nagbaba ng kanyang bahay. Anamore Vlog. Nilmar Dan Pulpak from Anamore Vlog. Ayan. Alucards nagbaba ng bahay. Queen Style Vlog Dan Pulpak sa'yo from Jumong. Ayan. Ating music ay napuputol. MD Alif nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. Nilmar Channel nagbaba ng bahay mga lalabs. Ayan, MD Alif nagbaba ng kanyang puso. Ayan. Nilmar OTW po. Ayan. MD Alif nagbaba ng bahay. Ayan, Winstyle Dan from Tabor Vlog. Nilmar Channel nagbaba ng bahay. Nilmar Channel pabalik clothes from Alucards. Ayan, Mary Alif Dan. Ayan. Alif Punik to Mary. Ayan. Alucards nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, MD Alif. Alucards nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. MD Alif, nakasupport lang. Alucard kanina pa dikit lalabs. Sa'yo si Nilmar. Ayan. Ayan, 4 million in the house. Mga love shoutout mga lalaw. Salamat naman sa 4 million dyan. Salamat sa 4 million mga lalaw. Nilmar Vlog Dan na rin loads. Kanina pa. Ayan. Ayan na channel pala. Ayan, Cooking with Zapia nagbaba ng bahay. Nilmar Channel Dan tusok from Jumong. Anamore Vlog OTW from Jumong.
Kuya Jong, nagkape ka na? Magkape ka muna, Kuya Jong. Jumong, ayan. Win Style Vlog, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Win Style. Ayan, Nilmar Dan from Mary. Ayan, Nilmar, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Padikitan naman yung nakapin mga lalabs si Oime, ayan. Padikitan. Ricky, malaki din pala yung bahay nito. Nagandang natin yan. Ayan, sino pa yung ano dyan? Halo cards. Ayan mga lalas, padikitan yung nakapin, padikitan. Ayan, MD Alif nagbaba ng kanyang bahay. Jumungdan from Mary, ayan. Alarag naman si Bicolanang Uragon mga lalas, ayan. Jumungdan from Tabor Vlog, ayan. Anamore Vlog, Dan Pulpak from Jumong, ayan. Mary Dan from MD Alif. Queen G Mark nagbaba ng kanyang bahay mga lalas. Ayan, Delmar Channel nagbaba ng bahay. Mary OTW po from Jumong. Mary Los Pulpak Dan with Bakas. Pasok na lang from Win Style. Ayan. Ayan, Queen G Mark nagbaba ng kanyang bahay. Dikit Pulods, balik ko agad from Alucads. Ayan. Mary Dan Pulpak from Queen G Mark mga lalams. Magsuklian po kayo dyan mga lalams. Ayan. Ayan, Queen G Mark nagbaba ng kanyang bahay mga lalams. Ayan, 7 million in the house. Magalang shoutout mga lalams. 7 million, thank you so much. Ayan, Win Style nagbaba ng kanyang bahay. Win Style. Ayan, Nilmar Channel, nagbaba ka ng kanyang bahay. Ayan mga lalas, padikitan naman yung nakapin mga lalabs. La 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 la. When Style Dan Sukli, thanks from Mary. Ayan. Dan na sa'yo ano, When Style si Mary, nasuklian ka niya po, ayan. Tabor Vlog, nagbaba ng kanyang bahay, mga lab-lab, ayan. Mga lalas pa. Ayan, Mary Dan, tusok sa'yo kaibigan from Jumong. Ayan, Queen G Mark, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much. 6 million. Halo card sa W po. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Magalag shoutout mga lalad. 7 million. 7 million in the house. Thank you so much mga lalad. Ayan mga lalas, patamsakan naman si Bicolanang Uragon mga lalabs. Ayan. Bicolana Pakalimbang po. Dating dikit. Ayan. Tabor Vlog. Ayan. Bicolanang Uragon nagbaba ng kanyang bahay. Queen G Mark Dan from Mary. Ayan, 8 million in the house. Big love shoutout mga lalabs. 8 million. Salamat sa 8 million dyan mga lalab. Salamat. Ayan.
Sige lang Tabo Vlog, magbakas ka dun sa aking video. Ako yan. Akin yan si Bicolanang Oragon. Ayan. Bagong upload ko yun, lalabs. Kung tinamsakan mo, magbakas ka doon. Ayan. And 8 million in the house. Big love shout out. Ayan, Alucards. Tapos na ba kayo kay Alucard, mga lalabs? Alucards dan pulpak sa'yo, kaibigan. Gawa ka short video, friend. From Jumong. Ayan. Gawa ka ng short video kasi si Kuya Jong naaba nata sa video mo. Si Jumong. Alucard G dan full pack. Ayan. Susukin kita ako sa TW na. Ayan. Hindi naman lana, susukin mo na ako dyan. Ayan. Pag walang tumutusok sa akin, ako'y aantokin. Ayan. Anamore Vlog, Alucard G dan full pack. Ayan. Susukin mo na ako lalabs, Jumong. Para ako'y magising. Ngayong mata ko. Ayan, Jumong Gilods, hihi. Ayan. Ayan, Alucard. Natusok mo na ba ako? Inom nga ako ng tubig. Inom lang ako ng tubig, mga lalas. Para akong nawalan ng boses. MJ Mix TV, Tam Shirt. May galab shoutout. MJ Mix TV, lalabs. Salamat sa patam Shrek. Salamat, lalabs MJ. Ayan. Meron ka ng jacket, lalabs. Bicolanang Oragon, dating dikit. Thank you so much, lalabs. Magbakas ka lang doon, lalabs, sa aking video, lalabs. Mamaya kay aking babalikan. Ayan. Bicolanang Oragon, dating dikit. Support na lang sa binaba mo. Ayan. Ayan, JB Guitar Tutorial. May galag shoutout, lalabs. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Inom muna tayo ng tubig, mga lalas. Then mamaya kape. Ngayon, tubig muna. Okay? Yan, basahin ko muna yung aking lalamunan. Parang natutuyo na. Ayan. Anamore Vlog downloads from Alucards. Ayan, thanks host. Walang man, lalab. Ayan. Bumaba ka na ng bayan, makipagdikitan ka na dyan, lalabs. Ayan, 9 million in the house. May grabe shoutout. Thank you so much, mga lalabs. Magdikitan kayo dyan. Dating tusok host. Ayan, salamat naman dyan. Hindi pa rin, Kuya Jumong, nakakatanggal yung tusok mo. Nakatusok pa rin. Ayan, tusok na tusok. Ayan. Nelmar Lalot, nasaan ka na ba? Ang bahay mo. Nelmar Lalabs. Nasaan na si Nelmar? Mamaya ka na, Kuya Jumong. Ikayaki ipin mamaya. Ayan. Kuya Jumong, magkapi ka na kaya? Magkapi ka na. Tama yan, Nos. Dapat laging nasa lalamunan para di matuyuan. Binasa ko na nga. Di ba, uminom ko ng tubig, Kuya Jumong, para basa yung aking lalamunan. Kasi parang natutuyo eh. Alam mo yun. Main style vlog dan from Cooking with Sapia. Ayan, Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Padikitan si Cooking with Sapia. Ayan. Nelmar lalabs, nandyan ka pa ba, Nelmar? Anamore Vlog. Nandyan si Anamore. Ayan, Tabor Vlog, nagbaba ng bahay. GB Guitar Tutorial OTW. Ayan.
Ana more. Ayan, JB Tutorial. Pabalikan na lang si Jumong Lalabs. Dan na sa'yo. Ayan. Sarap naman ang donut na to. Ana more, nakadikit pala yung aking main sa'yo, Lalaw. Ayan, nood na lang ako at thumbs up. Ayan, thumbsakan ko na lang to. Ng aking main. Ayan. Ana more cooking with Sophia dan full pack from Ana more. Ayan. Ayan, MJ Mix TV, nagbawa ng kanyang bahay doon sa Nakapinos. MJ Mix TV, mag-love shoutout Lalabs. Ayan, napakalaki ng iyong katawan. Ayan. Doon sa Nakapinos. Ayan. Nasaan na si Nilmar, Kuya Jumong? Nasa ilang bahay mo? Si Mary mo na nga. Mamaya ka na, Kuya Jumong. Kuya Jumong, mamaya ka na. Ayan. Yung malit na bahay mo na yung ipin natin. Ayan, MJ Mix TV dan OTW. Ayan. From Jumong. Wala si Nilmar umalis. Ayan, palablab naman yung nakaping mga lalab, si Mary. Ayan, malit pa yung kanyang bahay, si Mary. Tingnan natin yung bahay ni Mary. MJ Mix TV dan loads full pack. May ako na nga to i-charge. Sabi nahihirapan. Ako'y nahihirapan. MJ Mix TV dan loads full pack from Alocans. Ayan na, Mary Luz. Try. 261, Mary Luz. Dikit naman yung aking main sa'yo, Lalabs. Ayan. Mary Luz. Ayan, Mary Luz, sa bahay mo, ako, Lalabs. Ayan, Mary Dan. MJ Mix TV Dan Luz full pack. Ayan. Mary Dan Sukli, thank you from Anamor Blanc. Ayan. MJ Mix TV Dan full pack. Kaibigan from Jumong. Ayan. Dan sa Nakapin from Alucards. Lalas Mary Luz pa suklian na lang lalabs yung mga dumidikit sa'yo. Sa bahay mo ako lalabs, Mary Luz. Ayan, MJ Mix TV dan full pack sa'yo, kaibigan from Jumong. Dan sa Nakapin. Ayan. Cooking with Sophia OTW from Jumong. Ayan. Cooking Dan from Tabor Blanc. Jumong nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Cooking pasokli po. Ayan. Okay, Cooking. Return to Tabor Vlog. Already connected to you, lalabs. Ayan. Mary Dan from Koime. Kuya friend, hi host, tamsak po. Salamat sa patamsak. Lalabs. Kuya friend, may love shout out. Kuya friend, thank you so much sa pagbisita sa aking bahay. Ayan. Ayan, Mary Luz. Nasa bahay mo pa din ako, Mary Luz.
Dikit ko na to sa'yo, Merilos, okay? Ayan. Bigyan kita dalawa, Merilos. Dalawang ayuda. Ayan, Alucard Z, nagbaba ng kanyang bahay. Tabor Vlog, nagbaba rin ng kanyang bahay, mga lalang. Welcome, ayan, from Kuya Friend. Kuya Friend. Kuya Friend Lalangs. Taba ko ngayon pa ako. Pag lagi nakataas, nangangalay. Salamat host, walang anuman po, Mary. Mary Lalangs. Nelmar Channel, umalis ka na Lalangs. Bakit ka Lalangs umalis? Ako din, Lods, pingi dalawang ayuda. Sige po, Lalangs, pagkatapos ni Mary. Nung pa ako, tinaas ko na naman. Mangangalay na naman. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out mga Lalangs, 5 million. Thank you so much sa 5 million dyan. Salamat sa inyong mga support mga Lalangs. Ayan, Mary, salamat host. Nang naman Lalangs. Ayan, Jumong Dan, sukli ko sa'yo, idol. Thanks, Prime MJ. O din, Los Bingi, dalawa. Ayun, na Alucard, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Mary, papanoorin ko ulit. Ayan, Mary. Ito pangalawa, Mary, din ako magbabakas. Ayan, didikit ko na lang to. Napakaganda naman ito, green na green. Ano yung maingay niya? Ayan, Mary, kita ko sa'yo ng dalawa. Ayan, Alucards. Mali pa pala yung bahay mo, Alucard. Sige, ikaw mamaya sunod kay Mary. Ayan, Alucard. Cooking pabalik po from Tabor Vlog. Hello, my friend from Tubus channel. Tubus. Ano more vlog? Ayan, Dan from Cooking with Sapia. Ayan. Tapos pwede WH. Sige na, Labs, kunin ko yung pangalan mo mamaya. Mangantana Kabalen, may love shout out. Manganantana, ayan. Manganantana. Ayan, may jacket ka na, Mangantana. Mix TV, thumbs up po sa amin. Salamat sa patamsak, may jacket ka na, Labs. Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay. Mangantana Kabalen, ayan. Bakit nakahubad pa rin jacketan ko na yan? Ayan, Mangantana and Mix TV, ayan. Ayan, Alucards. Magbakasak na lang ako para alam mo ako to. Mamaya Alucards ha, magbaba ka ng bahay mamaya pagkatapos na Mary. W sa nakapin, ayan. Tam Shrek Dan sa nakapin host, dating diket, ayan. MJ Mix TV nagbaba ng bahay, ayan. Manganta na Kabalin, patamsak po ang aking upcoming premiere, ayan.
Sige lalabs mga antana. Tamsakan natin yan. Ayan, Alucard. Date ko na to sa'yo. Ayan, una. Sekretary ni Aina ng Mindoro. Nag shoutout. Tamsak idol. Ayan. Salamat po sa patamsak niyan. Sekretary ni Aina. Parang kilala ko to eh. Si Sekretary ni Aina. Saan ba ito? Matagal na akong dikit sa'yo, host. Ayan. Salamat po. Ayan. 264 ako sa nakapin. Ayan. Mix TV Dan from Mary. Ayan. Hans 24 TV Dan from Wenstyle. Ayan. Pabalikan na lang lalabs. Ayan, Wenstyle. Nagbaba ng kanyang bahay. Kiyono Boom Boom harang, may love shout out. Kiyono Boom Boom, may Bam Bam or I don't know. Boom Boom Bam Bam. Ano ba yung tamang basa? Ayan, Cooking with Sophia nagbaba ng kanyang bahay. Talikutin nyo naman po ako. Ayan, from Secretary ni Aina. Ayan. Cooking Dan from Tabor Vlog. Ayan. Kiyono Boom Boom. Ayan. First timer po. Ayan. First timer? May jacket ka na, bakit nakaputi ka pa rin? Ay. Manganta na kabalen, ayan. Manganta na kabalen. Ayan, Wednesday vlog dan from Mix TV, ayan. Mix TV nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Manganta na kabalen, nagbaba ng kanyang bahay. Mga, maingay yung aking pusa. Mga, you want to say hi to them, Wowie boy? Ha? Alucards, pangalawa to Alucards. Yan, pangalawa sa'yo Alucards. Yan, Alucards. Wowie boy, what are you doing, lalabs? Ayan na. Cooking with Sophia Dan from Mix TV. Cooking with Sophia Things Tabor Vlog. Manganta na kabalindan sa'yo idol from MJ Mix TV. Kino Bam Bam. Nagbaba ng kanyang bahay lang ang lalab. Kino Bam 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 Bam. Manganta na Dan from Mary. Manganta na. Yan, Alucards. Ilang minutes na ba to? Anamore Vlog, no? TW Idol. Ayan. Dan po sa nakapin. Ayan, Mary, balikan yung mga mikit sa'yo, lalabs. Salamat po, Mary, bahay mo. Ayan. Si Mary po nasa taas, lalabs. Kapin. Ayan, manganta na kabaling. Full pack dan idol from Wenstyle. Ayan. Cooking with Sophia TV, ayan, Mix TV, my old friend, ayan. Anamore Vlog, Kino Bam Bam, Dan, full pack from Anamore Vlog. Ayan, Alucards, dinikit ko na, dalawa yung dinikit ko sa'yo. Hindi na ako nagbakas. Ayan, Kino Bam Bam, Dan, full pack from Anamore Vlog. Anamore Vlog, Dan, pasukli sa'yo from Mix TV, ayan. JB Guitar, tutorial ng baba ng bahay. MJ Mix, Dan, Cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Bilagnot TV, Migalab shout out. Pengi Jacket Host, ayan. Ayan, Bilagnot TV, meron ka ng jacket, lalabs. Salamat po, Mix TV. Ayan.
From Mangan, ayan. Ano more vlog dan full pack from Kinabambam, ayan. Ano more vlog Tamshik dan sa'yo idol ex na kita dati from MJ Mix TV. Sino pwede palitan 10? Ayan. Mix TV, ayan. May 10 ka Mix TV. Ayan, Bilagnat TV, nagbuma ng kanyang bahay. Ayan. Manganta na Kabalay, nagbuma ng kanyang bahay. Sana Mix TV, idikit mo na lang yung 10 sa akin, lalabs. Ayan. Hindi kita ng 10. Okay, no bam bam bam. Ayan, Mary Kino Bam Bam Dan, so clip from Mary. Ayan. Bilagnot, nagbawa ng bahay. Bilagnot TV Dan full pack from Kino Bam Bam. May tao. Ayan, Bilagnot TV Dan full pack. Nasaan na si ano? Si MJ. Ay, Mix TV pala yun. Mix TV. Nasaan ka na Mix TV? Bilagnot TV nagbawa ng bahay. Ayan. Bilagnot na lang. Because dikit ko sa'yo 10. Sige Mix TV, dikit mo sa akin. Dikitan ng 10. Ayan, sige na Mix TV. Ayan. Sige lang, sige lang. Sana yung bahay mo Mix TV? Ayan, Bilagnot TV Dan full pack from Anna Moore. Ayan, Mary nagbawa ng kanyang puso. Ayan, Bilagnot TV Dan from Mary. Sana yung bahay mo Mix TV? Ayan. $948 ka pala. Wait lang Mary, pin ko lang si ano Pin kita uli mamaya Mary. Ayan, start na mix. Dito ko sa bahay mo. Inurin ko ng 1 minute para dikit. Tamsak, unboxing expected. Ayan, Mix TV. Oh, Masya Allah. Ano ako sa bahay mo, Mix TV. Ayan. Hindi na ako magbabakas lalabak. Makikita mo naman yung magdadagdag eh. Ayan, para dikit. 1 minute. 948 ka. Yung mga lalas, makimagdikitan lang kayo dyan mga lalaba. Ayan, Win Style, nagbawa ng kanyang bahay.
Thank you so much, Mix TV. Ayan, Abby, thumbs up po sa mga love shoutout, Abby. Ayan. May jacket ka na, Abby. Mga lalas, magdikitan lang kayo dyan, mga lalas. Tapusin ko lang si Tapusin ko lang si Mix TV. Ayan. Hindi na ako nagbakas lalag, Mix TV, ha. Ayan, barista manager Aguroy, mag-love shout out. Barista ni manager. Aguroy. Ayan. Yan, Abi, nagbaba ng bahay. Tamsak 26. Maraming salamat sa patamsak dyan. Pangatlo na, I don't know. Pangatlo. Yan, mga lalas, maglablaban lang kayo dyan, magdikitan at magsuklian. Yan ang uragon dan pulpa. Sige, kina boom boom, magdikit ka lang dyan, lalas, balikan kita mamaya. Patapos ko nito, lalas. Tapusin ko lang to, yung aking pagdikit kay pangapat. Ayan, bilagnat na baba ng kanyang bahay, mga lalabs. Tapusin ko lang to si si Mix TV. Okay na ako sa'yo, host. Wait lang. Ako tapos. 1, 2, 3, 4, 5. Apat pa. Ayan, si Joy Lazada. May love shout out, madam. Ayan. Salamat naman sa pagbisita sa aking bahay. Good morning, host. Ayan. Good morning po. Ayan. Aba kasuklian. Wait lang lalas, na-open ko kasi yung may harang o may nakabigay na ako sa'yo ng 6 na, diba? Abidan Pulpak from Kinubambam. Ayan kasi ng harang Mix TV. Wait lang. Yan, Prexy Joy, madam. May love shoutout sa iyo. Salamat naman sa pagbisita. Yan, Cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay. Yan, barista new upload. Ayan, panoorin natin yung new upload na yan. 644 sa iyo. Ayan, Kiyo na bambang. Bakit parang Kiyo TW, ayan, Prexy Joy.
Yan, Wednesday, nagbaba ng kanyang bahay mga lalaw. Ayan, sino po pwede 10 dyan? Road to 1K, ayan. Mix TV. Kailan na ba ako? Ayan, si Madam Flexi Joy, maraming alagad ata yan. Ayan, isa na lang lalab, 10 na ako Mix TV. Nawala yung music. Ayan, Abby nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sophia nagbaba ng kanyang bahay. Ito rin. Akto na ba Ito na. Sampo na nabigay ko sa'yo, lang check ko nga. Ayan, salamat po sa paharang dyan, madam. Tama na Mix TV yung nabigay ko sa'yo 10 na, di ba? Ayan, Dantia Valdez, mga love shoutout lalabs. May jacket ka na, Dantia. Ayan. Tamsak Dan host, good morning from Saudi Arabia. Ayan. Ayan, Abby nagbaba ng kanyang bahay. Barista Dan support from MJ Mix TV. Nandiyan ba si Barista? Di ko napansin. Si Barista ang isa. Dantia Valdez, pa-jacket po. Ayan, may jacket ka na lalabs. Flexi Joy, nasaan na si Madam? Yan, Flexi Joy Lazada, salamat po. Yes, I do. Wala nga naman po, Madam Flexi Joy. Ayan mga lalas, patamsakan naman si Bicolangan ng Oragon. Iba ba kanina si Yan, 8 million in the house. Mag-live shoutout mga lalabs. Ayan,
Mix TV Tamsakdan, dating dikit from Dantia Valdez. Ayan. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Mix TV. Baka may 10 kayo dyan, makipagpalitan na kayo sa kanya. Shoutout lang po sa mga dumikit kay Prexidyo yung mga lalas. Babalikan po kayo niyan. $958 ka na Mix TV. Baka bukas ka pa, baka 2 araw ka pa yun bago graduate. Ayan, Abby, please link from Cooking with Sapia. Dijoy, may shoutout Dijoy. Ayan. Dio dito doon po ko. Ayan. May shoutout Win Style. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Dante Valdez TV. Ayan. Dan sa premiere. Dante Valdez TV dan full pack with bakas. Ayan. Cooking with Sapia dan. Ayan. Samshek dan sa nakapinhouse X na dati. Ayan. Ayan, barista manager, nagbaba ng kanyang bahay. Lipin natin yan. Ayan, barista. Si Jordan full pack from Kino Boom Boom. Jordan full pack from Kina Bam Bam. Tugol lang ako konti. Ayan, The Green Hornet. Good morning, host. Tamsak dan. Grab shout out. The Green Hornet. NMG Mix TV. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, barista, pinapanood ko pa rin yung video. Mga lalas, may nala yung boses kasi may tulog na kasi. Baka tayo mapagalitan na yan. Ayan, The Green Hornet, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Kinabambang OTW from barista. Ayan, thanks host from Green Hornet. The Green Hornet dan full pack from Kinabambam. Ayan. Ayan, The Green Hornet nagbaba ng kanyang bahay. Nabakasuklian from Flexi Lazada. Ayan. Chabix, may shout out. Hello. Ayan.
Ayan, Abby OTW from Flexi Lazada. Ayan, Abby. Dan from Cooking with Sapia. Ayan. Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Kawat po, ayan, from Chavix. Chavix nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Abby nagbaba ng bahay. Mahina boses ko mga lalas. May tulog na kasi. Five minutes pala to, ano. Ayan. Yan na. Lukotoy TV, thumbs up, mag-love shoutout. Ay. Yan, may jacket ka na, Lukotoy Lalaws. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Kinubambam, ayan, salamat from Barista. Ayan, Chavix dan full pack from Kinubumbum, ayan. Dan sa nakapin, ayan, from Chavix, ayan. The Green Hornet nagbaba ng kanyang bahay sa Bakasuklian from Flexi Joy, ayan. Cooking with Sapia nagbaba ng kanyang bahay. Ngalay. Ngalay ako mga lalang. Yan, Abby nagbaba ng kanyang bahay. Lukotoy TV, MJ Mix, Dan, tusok dikit. Ayan. Tamsak Dan, host from Kois Charlie TV. May love shoutout lalabs. Ayan, Kois TV. Mahina yung boses ko. Sa Bakasuklian, ayan. Dijoy nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Barista, nagbaba ng kanyang puso. MJ Mix TV connected already po, ay. Ayan, Kois Charlie TV, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Rexy Joy Lazada sa Bakasuklian. Ayan, 8 million in the house, may love shoutout mga lalabs, 8 million. Ayan, Biyaherong Guru, may love shoutout, tamsak po, ayan. Abby di Joy Dan Idol, ayan. Abby nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Pasensyahan mo na mahina yung boses ko at may tulog na mga lalabs. Ayan, Lily, Buwan Notice, may love shoutout Lily, ayan. Cooking with Sapia Dan Sayo Idol from MJ Mix TV, ayan. Kiano Baba, hanap po ng bahay mo from Kois Charlie TV. And mga lalabs, 10 million in the house, may love shout out. Diyan na mahina yung boses ko. May tulog na kasi. Ayan, Kuya Kois Charlie, ay OTW sa'yo si Flexi Joy, ayan.
Yan, Cooking sa Pia, full pack from the Green Hornet. Ayan. Thank you MJ Mix from Cooking with Sapia. Ayan. Lilidan full pack from Kim Bambam. Kiana Bambam nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Palablab naman, sabi ko na ng Uragon mga lalabs. Ayan. Boys Charlie TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Minodax Dan po pasokli from Lokotoy TV. Ayan. Charlie TV, ayan. Aga pa pala. Ayan, Prex OTW sa'yo si Kois Charlie. Ayan, Lokotoy TV nagbaba ng kanyang bahay. Salamat host, I need to go. See you next time. Salamat po Madam Prexy Joy. Ingat ka po Madam. God bless you. Bye bye. Ayan, Ning TV Ayla, nagalab shoutout. Salamat sa paharang lalaw. Mirning TV Ayla, ayan. Hello cards, I'm back. Thank you so much Lalab. Biyahirong guro nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Lily Dan Idol from Abby. Ayan, Morning TV Ayla, nagawa ng bahay. Voice Charlie TV, nagawa ng bahay. Nagbaba rin si Abby mga lalabs. Humina yung boses ko. May tulog na mga lalabs. May tulog na. Biyahirong... Ano ba yun? Ayan, Biyahirong Guro dan Pulpa from Kino Bambam. Ayan. Lokotoy TV dan pabalik na lang from Alucads. Ayan. Alucads nagbawa ng kanyang bahay. Leo de Todo nagbawa ng bahay. Ayan. MJ Mix TV Pulpak from the Green Hornet. Ayan. Morning TV Ayla. Ayan. Dan Pulpak. Voice Charlie nagbawa ng bahay. Abby nagbawa ng bahay. Yan, kinubahay po from Biyahirong Guro. Mga lalas, huwag kalimutang tamsakan si host. Salamat. Ayan, Lokotoy TV, Biyahirong Guro dan na po from Lokotoy. Ayan. Alucards nagbaba ng bahay. Lokotoy TV dan from Abby. Ayan. Abby nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Kois Charlie TV nagbaba ng kanyang bahay mga lalaw. Ayan, Cooking with Sapia nagbaba ng kanyang bahay. The Green Hornet dan full pack from Cooking with Sapia. Ayan. Lokotoy TV dan loads, pabalik na lang. And Kinabumbum dan from Morning TV Ayla at The Green Hornet nagbaba ng bahay. Kois Charlie TV nagbaba ng bahay. Ayan, Alucads nagbaba ng bahay. Kino dan po from Biyahirong Guro. Ayan. The Green Hornet nagbaba ng bahay. MJ Mix, please link. Ayan, MJ Mix. Nakapin po si MJ Lalabs. MJ Mix on the pin Lalabs.
Alucards, dan pulpak from Kinubambam. Ayan, harang. Salamat sa paharang. Ayan, MJ. Bye mo ako. Ayan, Lokotoy nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Voice Charlie TV dan sa'yo po, sir, from MJ Mix TV. Ayan. Malablab sa Bicol ng Oragon, mga lalaw. Ayan, Abi nagbaba ng bahay. Lokotoy TV. Nauna na po ako sa'yo, sa inyo. Ayan. Thanks, host. Guwapa. Ayan, salamat, lalaw. Sa ng anuman. Ayan, Voice Charlie TV, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, Biyahirong Guro, nagbawa ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Hello, host, musta? Okay lang po, may galab shoutout, Chubby Piggy, lalabs. Ayan. Kumusta ka na, Chubby Piggy? Ayan. Nag-ilis ka pa ba? Hindi kita natatimingan. Ayan, Voice Charlie TV, nagbawa ng bahay. Ayan. Ayan, Ailinski, dating dikit, salamat, lalam. Magbakas ka doon sa video ko para masuklan kita kung di pa ako nakadikit sa'yo mamaya. May premiere. Ayan, tamsakan natin yung premiere ni Chubby Piggy. MJ Mix TV, sa bahay mo pa rin ako, lala. Ayan, thumbs up, Chubby Piggy. Sakan natin yan. Ayan, thumbs up, Chubby Piggy. Natamsag ito ng dalawa. Uff. Yan, dikit sa'yo, ano? MJ Mix TV. 48, 49. Isa na lang mag-50 ka na. 49, 50. Ayan, King Isa 19, mag-love shoutout. Ayan, may jacket ka na, King Isa. King Isa, may love shoutout. Meron ka ng jacket, lalaw. Ayan, Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Mudaing channel, may love shoutout, lalabs. Ayan. How are you, Mudaing? Long time not come back, ha? Ayan, Biyahirong Guro, nagbaba ng bahay. Ayan, Babulero, may love shoutout, Babulero. Ayan. Locards done, guys. Candy thumbs up, may premiere. Ayan. Ipusun po kita kay Chubby Piggy. Ayan, Coach Charlie, nagbaba ng bahay.
TV Ayla nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Modaing channel Dan. Ayan. Salamat host. Walang anuman lalabs. Ayan. Babulero Modaing channel guys. Kindly thumbs up may premiere. Ayan. Lokotoy TV. Babulero Dan po from Lokotoy. Ayan. Babulero Dan. Loads thumbs up. Nawala na naman yung music ko. Ayan, The Green Hornet Dan from Abby. Ayan, Abby nagbawa ng bahay. Kiyono Dan from Chubby Piggy. Ayan. Lukotoy nagbaba ng bahay. Winstyle nagbaba ng bahay. King Isa Morning TV. Ayla Dan from King Isa. Ayan. Winstyle Vlog guys. Candy Tamsak may premiere. Ayan. Cooking with Sapia. Nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. Ayan. Dan nasayo si Morning Ayla. Ayan. Ay may anasi nagbaba ng bahay. Modaing channel nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Babulero. Ayan. Sunod kita kay Chubby Piggy lalabs. Saan na si MJ Winstyle? Ayan, hello cars, bahay mo po from Chubby Piggy. Ayan. Abby, sumasayo na si Abby. Ayan. Biyayarang guro nagbaba ng bahay. Hello cards. Ayan. Iisa Chubby Piggy Dan. Ayan. Winstyle Charlie nagbaba ng kanyang bahay. Winstyle Charlie. Ayan, Kois Charlie TV nagbaba ng bahay. Cooking Dan po from Lokotoy. Ayan. Hello cards Dan from Chubby Piggy. Ayan. Abby dating dikit from Bob. Ayan. Lokotoy nagbaba ng bahay mga lalabs. Guys, candy thumbs up. King Isa Dan thumbs up from Morning Ayla. Ayan. Babulero thumbs up 100 premiere. Ayan. From Mudaing. Ma'am King Isa Dan from Chubby. Ayan. Yan, Kois Charlie TV nagbawa ng kanyang bahay mga lalang. Yan, Alucard nagbawa ng bahay. Chubby TV Dan. Ayan. Yan, Abby nagbawa ng bahay. Chubby Piggy Dan. Chubby Piggy lalams. Yan, tamsakan ko yan. Bob? 101 thumbs up. Ayan, natamsakan ko na lalabs. Pabulero, idikit ko rin to sa'yo. Ayan. Ang laki ng bahay mo. Ayan, MJ Mix TV nagbawa ng kanyang bahay. Lukotoy Dan sa'yo, idol. Ayan. Lukotoy lalabs. Hello cards Dan po from King Isa. Ayan. Ayla Dan to you from Mudaing Channel. Ayan. Chubby Piggy Dan sa'yo idol. Ayan. Mudaing Channel nagbaba ng bahay. Ayan, Abby nagbaba ng bahay. Ayan, ayan, sige ko lang ng Oragon, Pabulero na, tamsakan na po kita, ayan.
Ayan, natamsakan na kita ng 3, Bambolero. Tama yung aking main. Mga lalas, magdikitan lang kayo dyan mga lalas. Maglablaban kayo dyan, magsuklian. Ayan. Madikitan, maglablaban at magsuklian mga lalas. Ayan, Kuya Jong Vlog. Umalis ka, Kuya Jong, kanina. Tinatawag kita. Kay umalis. Bumalik si Kuya Jong. Abi nagbaba ng kanyang bahay. Yan mga lalabs. Tamsakan nyo naman si Hos mga lalabs. Ayan, Cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalang. Alam sa tamsak at dumikit, Merry Christmas. Ayan, Kuya Jong, baba ka ng bahay. Sa lahat po ng dikitan ko, nag-ayuda na din ako ng WH sa bahay nyo. O salamat, from Kino Bambam. Salamat po, Kino Bambam. God bless. Ayan, Madayang Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Hello, Cars, nagbaba ng bahay. Ayan. King Isa at OTW from Madayang. Ayan, Abi, nagbaba ng kanyang bahay. Thank you, my friend. Walang anuman po. Ayan. Kino Bambam full pack from Wednesday. Ayan, Morning TBI lang. Laki ng bahay ni Madam. Ayan, long drive. King Isa, ayan. Kino Bambam Dan, 655. Uf, uf. Ayan, 8 million in the house. Nag-shoutout. Ayan. King Isa, ayan. Kinabambam Dan. King Isa, 19 dan to you from Madayang Channel. Ayan, salamat. Ayan, Madayang Channel, nagbaba ng kanyang bahay mga lalaw. Ayan, palablab naman si Cooking with Sophia mga lalap. Tapos na ba kayo kay Cooking?
Yan, King Isa. Cooking with Sophia Dan from King Isa. Ayan, Kuya Jumong, baba ka ng bahay. Bigla nung nawawala si Kuya Jumong eh. Nangalay man ako. Nangalay pa. Sige lang Kuya Jumong, kain ka lang. Subo mo na lang ako. Subo mo na lang ako Kuya Jong. Ayan, oy may anasi, thank you from Kinabombam. Thank you King Isa, ayan. Ayan, 6 million in the house. Mga love shoutout mga lalab. Salamat naman dyan. Mahaba pa yung oras natin. Hanggang alas 5. 5, 6, 7, 3, 4, 5. Ayan. Kasi off ko bukas. Wala akong pasok. Pwede magpuyatan. Ayan mga lalas, maglablaban lang kayo dyan. Maglablaban, magdikitan mga lalas, maglablaban. Ayan. Ayan. Anong kinakain mo, Kuya Jumong? Anong pagkain mo? Inom lang ako ng tubig. Sorry. Yan mo daing channel, nagbama ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. Lokotoy TV, nagbama ng kanyang bahay. Ay. Cooking with Sophia, OTW sa'yo si Mudaeng. Ayan. Alija Merzay, may gloves shout out. Ayan. Alijan, nagbama ng kanyang bahay. Alijan Merzay, ayan. Nagbama ng kanyang bahay mga lalabs. How are you doing, host, my dear friend? I am fine, lalabs. Thank you. Cooking with Sophia, tamsak my friend from Mudaing channel. Ayan. Mudaing channel ang gumawa ng kanyang bahay. I love you, host. Please support me. Thanks. Yes, lalaw. Bilis naman. Ayan, oy, may anasi nagbaba ng kanyang bahay. Hello, Jumong from Mudaing channel. And Alijan Merzay nagbaba ng kanyang bahay. Lokotoy, Mudaing Dan po. Ayan. Ay, oy, me. Yan, Dante Valdez nagbaba ng bahay. Ayan. And Alijan Merzay nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, 7 million in the house. Mga love shout at mga lalabs. Salamat naman sa inyong support dyan. Pagpasensya nyo na mga lalabs kung mahina yung aking boses. Kasi alam nyo na 3:23 na ganito ng madaling araw sa UAE. Yung mga kasama ko dito ay tulog na. Kaya hinaan ko lang yung aking boses.
Yan mo daing channel nagbaba ng kanyang bahay, King Isa, ayan. Alijan Mershay Dan from King Isa, ayan. Thanks mo daing from Alijan, ayan. Ayan, Dante Valdez TV, ayan. Papin Puhos. Sige lalab, ikaw na isunod ko. Ayan lalabs, nakapin ka na Dante ah. Ay, may premiere ka pala. Ayan, tamsakan natin yan. Ayan ako yan, si Bicula ng Uragon. Akin yan. Second account ko. Ayan, thumbs up. Dantia. Ayan, I'm done already with you. Mudaeng, ayan. Alijan Mersan din, full pack, ayan. Biyahirong guro, nagawa ng bahay. Kino ba mo nagawa ng bahay? Yung isa nagawa ng bahay, Dante Valdez TV Dan, ayan. King OTW, ayan. King Dan na po ako sa'yo, may bakas. Dante Valdez TV Dan from King Isa, ayan. I'm done with you already, King, ayan. Lokotoy TV, nagawa ng kanyang bahay, ayan. Ayan, 8 million in the house, mga lalabs. May lang shout out. Thank you so much. Thank you so much sa 8 million dyan. Ayan. Pasensyahan mo ng aking mga boses, mga lalabs at mahina. Ayan. Kung ako lang mag-isa dito, lalakasan ko talaga yung boses ko eh. Ayan, Alijan Mersay, nang baba ng kanyang bahay. Ayan, 8 million in the house. May lang shout out 8 million. Thank you so much. Pinali dyan, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, sandal lang ako saglit. Sandal lang ako saglit. Alay. Ayan. Hoy, may anase, nagbawa ng kanyang bahay, mga lalabs. Hoy, me. Ayan, tapos na ba kayo mga lalabs na nakapid? Ayan, Alijan Mers, hi, please space your channel. One time you will lose banana if you posting your channel. Ayan. Ayan, Lokotoy TV, thumbs up to you. Thanks so much from Mudaeng. Ayan. Mudaeng channel, ang baba ng bike. Pinupulpak Dan from Dante Valdez. Ayan. Cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Dante Valdez TV Dan from Oime. Ayan. Ayan, Mudaeng channel, Cooking with Sophia. Thanks for watching from Mudaeng. Ayan. Oime Anase, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalangs. Oime, Oime. Ayan, 10 million in the house. May galab shoutout mga lalabs, 10 million.
Salamat sa 10 million dyan, Ali dyan. Cooking I done with you already. Please connect with me. Thanks. From Ali Jan Mersay. Ayan, may OTW from Dante Valdez. Dante Valdez TV Dan from Oime. Ayan. Oime Anas is a legit, no? Ali Jan Mersay, nagbawa ng kanyang bahay, mga lalag. Yan, 11 million in the house. May galab shout out. 11 million. I'm done with you, Oime Anasi from Alijan Mersay. Ayan. Florida Amor, may galab shout out. Thumbs up. Salamat sa patamsak po dyan, madam. Ayan. Florida Amor, ayan. Alijan, nagbawa ng bahay. Ayan. Bala ka dyan. Baba ka ng baba ng bahay mo. Alijan, drop your link only one time, lalabs. Otherwise, later, Lolo will eat your banana. Ayan, hello Alijan, my friend from Cooking with Sophia. Ayan, hello Florida from Alijan. Yes, cooking my friend from Alijan. Ayan, Alijan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. May nagbaba ng kanyang bahay, mga lalang. Yan, Alijan, don't drop too much your link. Drop one time only, lalang. Yan, Dante Valdez TV, Chukran Kitir from Oime. Ayan. Florida Amor, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, Oime. Oime Anasi full pack dan pasok lipo. Ayan, from Dante. Ayan. Ay, at kani dyan. Saglit sandal lang, mga lala. Mga lay. Ayan, mga lalang, salamat naman sa 8 million dyan. Thank you so much. Salamat sa 8 million dyan sa inyong support, mga lalang. La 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 la.
Ayan, Cooking with Sophia, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Done to your house at Alijan from Florida Amor Channel. And mga lalabs, 10 million in the house. Thank you so much. Salamat sa 10 million dyan na naka-support kay host. Maraming salamat sa inyong lahat dyan mga lalabs. Ayan. Thanks host. Ayan. Wala ka naman po Florida Amor Channel lalabs. Ayan, Florida Amor, thank you so much naman dyan. Ayan. Ayan, salamat sa palipad dyan, madam. Ayan. Ayan, maraming salamat dyan, madam. Ay yung palipad. Ayan, maraming salamat dyan, Madam Florida Amor. Yan, ang laki pala ng bahay ni Madam. Mansion. Ang laki pala ng bahay mo, Madam Florida. Yung mga lalas, pwede kita niyong nakaping mga lalas. Yan, madam, nasa bahay mo ako. Florida Amor, ayan. Ayan, Dante Valdez. Alijan Pulpak Dan from Dante. Ayan. Alijan Marsay nagbaba ng bahay. Ayan. Twin Style nagbaba ng bahay. Mudaing nagbaba ng bahay. Ayan. Cooking with Sophia nagbaba ng bahay. Twin Style nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Florida OFW. Ayan. I'm done Dante. Alijan nagbaba ng bahay. Alijan uli. Ayan, ulit-ulit. Yes, Alijan. Just be patient. Ayan, madam. Ang gaganda naman mga anak mo ba to? Ayan. More. Ayan, madam. Full watch. Ayan, Kiana Bambam. Thank you so much, Lalang. Ayan. Kiana Bambam. Salamat naman dyan. Ayan, 10 million in the house. Biglang shout out.
And thank you so much, Kino Bam Bam, na love. Salamat, Kino Bam Bam. Ayan. Ayan mo na yan, Lalang. Ikaw naman. Ayan, salamat naman dyan, Kino Bam Bam. At i-screenshot ko lang ito. Na-screenshot ko na. Ayan, salamat naman dyan, Kino Bam Bam. Sa iyong pa-member, ayan. Maraming salamat dyan, Kino Bam Bam Lalam. Sige lang, Dante, ayan. Nalilito na tuloy ako sa inyo. Yun ang ipipin ko. Ayan, malit na bahay pero maraming mag-appreciate. Thank you so much. Ayan. Kino Bam Bam. Ang laki niyan. Ayan. Ayan, thank you so much, Lalam. Kino Bam Bam. Nasaan na ba yung bahay mo? Nahihiya na ako sa'yo. Ayan, nagpamimber ka na, nagpalipad ka pa. Ayan, salamat naman dyan, Kino Bam Bam. Main mo ba yan? Ayan, Kino Bam Bam. Natuwa lang ako. Ayan, salamat naman. Ayan. Bumaba ka ng bahay mo. Nasaan na ba yung bahay mo? Ayan, Winstyle. Bumaba ng kanyang bahay. Ayan. Salamat naman dyan, Kino Bam Bam. Bin ba yan, Lalams? Maraming salamat naman sa pamember dyan. It's the thoughts that counts. Ayan, maraming salamat. Bumaba ka na ng bahay mo, Kino Bam Bam. Ano ba yung bahay mo? Ayan. Ayan, Jamillioners. Good morning. Mag-live shoutout. May jacket ka na, Lalams. Muda yung channel. Nagbaba ng bahay. Ayan.
Ayan. Maraming salamat naman dyan, Kino Bambam. Sana yung bahay mo. Ayan, Banggas. Miguel of shoutout. Good morning. Ayan. Ayan, Kinubumbong nagbaba na ng bahay. Ayan mga lalaws, balikan na naman si Kinubumbong, yung aking member. Ang aking super chatter, ayan. Ayan, bigyan kita 5, Kinubumbong. 658. Ayan, Jamillioners, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, Bait Puhos, good morning, ayan, Miguel Shoutout Romalyn Ratila, ayan. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay, Banggas, nagbaba ng bahay. Florida Amor, thanks to all and host. Thank you so much po, Madam Florida Amor. Pindan pulpak sa nakapin. Ay, I'm done. Ayan. Huwag na lang ratila nagbaba ng bahay. Ayan. Halig dyan, nagbaba ng bahay. Banggas, dan pulpak. Ayan, Kinubambam. Bahay mo ako. Ayan. Bigyan kita 5 lalaw. $658. Ayan, LC Vlog, thumbs up dan host, magandang shoutout LC. Ayan, may jacket ka na LC. Pwede kita naman yung nakapin LC, thank you so much. Ayan mo lang yung channel, ang baba ng bahay. Jamillioners, Umalin, Ratila, dan Pulpak. Ayan, Romalin, Ratila, dan Pulpak from Kinubambam. Ayan. Play kita Kinubambam sa WH mo. Ayan, Jamillioners, full pack dan. Please, pasok rin na lang from the Green Hornet. Ayan. The Green Hornet, nagbaba ng bahay. The Green Hornet, OTW.
pinapanood ko pa rin yung ano mo. Masarap matulog, mas nakatulog ulit ako lakas dito. Hinahanap kita kanina, lalabs. Nilmar. Tinulugan mo pala ako. Pasaway ka. Kanina pa tinatawag, sabi ko, nasaan na kaya yun nagpunta si Nilmar? Nakatulog ka pala. Ayan, LC Vlog. Nagbaba ng bahay. Nilmar, nagbaba ng bahay. Kanina pa tinatawag. LC Vlog din, full pack. Ayan. Thank you po, host. Ayan, dikit ko na tayo, full watch. Ayan, The Green Hornet dan sukli na po, salamat. Kini ba mo, nasaan ka ba? Nasa Pinas ka ba? Ayan. Kenny, bam, bam, bam. Ayan. Ramelin Ratela, kinabambam dan sukli, salamat. Romalyn Ratela, nagbaba ng bahay. Ayan, panoorin ko muna to. Ba yan? Nangalay ako. Laguna po, nasa Laguna ka pala. Ayan, full watch. Kinibambam. Pangalawang digit ko yun, ayan. Elma Abayon, miglove shoutout. Tamsak ganda, salamat sa patamsak dyan, ayan. Ali dyan, full pack from The Green Hornet. Thank you, Ma'am Bumalin, ayan. Ayan, Banggas, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Elma Abayon, nagbaba ng bahay. Thanks, Jamillionaires. Ali dyan, nagbaba ng bahay. Ayan. Kinubambam dan from Jamillionaires. Ayan. Ayan, Ali dyan, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Patamsakan naman si Bicolanang Oragon dyan. Nilmar, dan sa'yo LC Vlog. From Nilmar, ayan. Natulog ka pala, Nilmar. Kaya nahanap kita kanina eh. Tinulugan mo ko, lalabs, ha? Nangalay ba? Ayan, Elma Abayon dan full pack. Ayan. The Green Hornet full pack from LC Vlog. Ayan, 6 million in the house. Mag-love shout at mga lalabs. Ang oras na ba? Ino Dan from Elma Abayon. Ayan. Ayan, Madam Elma Abayon dan full pack from Jamillionaires. Ayan. Elma Abayon, nagbaba ng bahay.
Ayan, 7 million in the house. Big love shoutout mga lalaw. Salamat naman sa 7 million dyan. I'm Gabriela Ford. Big love shoutout. And may jacket ka ng Gabriela. Oo, host. Lakas kasi ulan dito, host. Tas pagod ako kahapon, host. Gabi na kami nakauwi galing Divisoria. Ayan. Nagpagawa ko ng souvenir. Binyak kasi ni Apo, Ganun po ba yun? Sipag mo naman, ayan. Capricorn Dan, tamsak dating dikit, ayan. Malay ni na Paul Pak Dan from The Green Hornet, ayan. Jamillionaire, I wait, thank you, ayan. Alijan Mersay, nagbaba ng bahay. Nilmar, nagbaba ng bahay, ayan. Elsie Nilmar Channel Dan, ayan. Sokli Dan, ayan. Elma Abayo, nagbaba ng bahay. Alijan, nagbaba ng bahay. Ayan. Thanks, Elma. Mila Aguilar, may love shoutout. Hi, host, tamsak Dan. Ayan. Ayan, love shoutout. Alijan Mersay, I'm Dan Dagrin. Ayan. Hello, host. Ayan, Rain, may love shoutout. Lala, Rain. Ayan. Rain, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Dawangas, nagbaba ng bahay. Si Vlog Dan from Jamel Yunar. Ayan. Si Vlog nagbaba ng bahay. Ayan, Essential Life and Cooking, 43 tamsak, babe, bless Sunday sa lahat. Ayan. Big love shout out, Madam Cynthia. Ayan. Mila Aguilar, nagbaba ng bahay. Ayan. Rain, new video. Ayan. Jamil Yunar, nagbaba ng bahay. Ayan. Rain Dan full packs with saging, ayan. Mila Aguilar. Ang cute naman ng aso mo, Bambam. Ano ka na, 664. Ayan, Yahoo LC, ayan. Kim TV, may love shout out. Muda yung channel, nagbaba ng bahay. Ayan, thank you po. Walang anuman lalabs. Ayan, Kinubambam Dan complete po from Rain. Ayan. Ayan, Bangas Dan, thank you from Jamel Yunars. Ayan, new video from Rain. Ayan. CJ TV, may love shout out. CJ, tamsak po. Ayan. Ayan, CJ, may jacket ka na lalap. Hindi ka na magba ng bahay. Ayan, Kim TV, ayan. Happy Star Dan full pack. Oh my God. Salamat host, ayan walang naman lalabs. Ayan, Jamil Yunar Suklidan from LC Vlog. Ayan, muda yung channel, Dan full pack from Jamil Yunar. Ayan. Jamil Yunar, thank you my friend. Please account my main. Ayan. Bangas Dan from Elma. Ayan. Elma nagbaba ng bahay. Ayan. Mila Aguilar, may shout out. Ayan, nagbaba ng bahay.
Nilmar Lalabs nagkabawa ng kanyang bahay. Dinidikitan pa rin kita Kina Bambam, hindi pa ako tapos. Kina Bambam. Ayan, Elma Abayon dan from Mila Aguilar. Ayan. Salamat po sa pagbalik, Mila. Ayan. Sino pala? Ayan, Nilmar Dan from Elma. Ayan. Ayan, si JTV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, gawin na natin tong 70. Apat na lang. Ayan, Milaglar dan Pulpak from Kina Bambam. Ayan. Dalawa na lang sa nakapin. Ayan. Dinidikitan pa kita Kino ha. Ayan, Mudaing Channel, nagbawa ng bahay. Jamillionaires of W from Mudaing. Ayan, si JTV dan full pack with Banana Idol. Ay. Ayan, Kinoy, hindi ako nagbabakas lalabs. Pero dinidikitan kita. Ayan, Elma Abayon, thanks. Ayan. On the way. Ayan, 9 million in the house. Glove shout out 9 million. Ayan, Jamillionaires. Ayan. OTW Kino Bambam from CJ. Ayan. Yan, 670 ka na, Kino Bambam. Dan sa'yo, Jamillionaire, pasok rin na lang from Nilmar. Ayan. And Rain Suklidan from LC Vlog. Ayan. Mudaing Channel, nagbaba ng bahay.
Ayan, Aljan Mersay, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalaws. Ay. Jamillionaires, dan na sa'yo si ano? Ang mga lalaw. Ayan, 7 million in the house. May galab shout out. Ayan. Alijan Mersaidan, full pack from Jamillionaires. Yan, Elma Abayo, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ang laki ng bahay ni Madam Elma. Ayan, Nerissa Neri, nagbaba ng kanyang bahay. Nerissa Neri. Ayan, Nerissa, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Nelmar Channel, Dan, sukli po, ayan. Ayan, LC Vlog, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Mudaing Channel, full pack from LC Vlog. Nerissa, ayan, OTW from Jamillionaires. Ay, nako. Dami pa din tao. Ayan, Nilmar, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalaw. Maui boy, what are you doing? Yung pusa ko bumaba. Ayan, CJTV. Ayan, Elma Abayo, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Ayan, thanks, Jamillionaires. My boy, come here. Mawi. Yung pusa ko bumaba. Oh. Ngalay ba? Nilmar. Masakit na nga yung likod ko eh. Mamaya na, pag wala ng tao. Baka hindi ito magsitulungan mga tao dito eh. Hindi na naman ako dito papatulogin. Oh my God. Sige, hanggang ano oras pa tayo? Ayan. Hintayin ko lang na maging dalawa na lang yung tao. Ganon. Saka ako mag-out. Oh my God, ayan. LC Vlog, OTW, Permudaing Channel, ayan. Team TV, nagbaba ng bahay. Ayan, Malay Nina Dan, from Nerissa, ayan. Happy Star already. Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay, ayan. Ayan, mga lalabs, 10 million in the house. May love shout out.
Huwag yung kalimutan tamsakan si Os mga lalam. Si Nilmar. Tinulugan mo nga ako lalabs eh. Yan, wala tayong tulugan ngayon hanggat may mga tao. Ayan. Cooking with Zapia, nagbaba ng bahay. Ayan. CJTV, nagbaba ng bahay mga lalang. Come here, come. Come here. Come here. Come here, my boy. Come. Where you going? Come here. Wait lang mga lalang. Tulog ko yung pusa ko. Say hi to the Maui. Say hi. I don't know. Say hi, Mama. Say hi. Say hi, Mommy. Say hi. Say hi. Oh. Say hi lang. Say hi. Say hi. Want to go? Why? Baba ka na. Say hi to them, my boy. Say hi. Paano ikaw? Oh. Hindi ka nababa na. Hindi lang lalabs. Hanggat madaming tao, hindi ako mag-out. Sige lang, sige lang. Siberian yung lalab, Siberian. Siberian. Blight po. Siberian lalabs. Ang laki nga, ano yun eh. 6 kilos yun. Ano? Nilmar, 6 kilos. Lakas kumain yan. Ayan. Sige lang, wala tayong tulugan hanggat may tao. Nilmar. Walang tulugan. Mamahalin na pusa. Ano lang yan? Kino? Regalo lang yan. Regalo lang yan ng birthday ko. Mabalahibo nga lang. Yung damit ko parang lahat na napapalibutan ng balahibo eh. Yung mga damit. Alam, mahal pala yan. 22K. Mahal naman yan, Kino. Luluwa ng eyebag mo. Ayan na.
Oo, mamahalin na regalo. Oo nga, regalo lang yan. Ano na yun sa akin eh, 2 taon na. 2 taon ko nang inaalagaan yan. Sana all. Ayan, salamat naman dyan. Ni Risa Neri nagbaba ng bahay. Sakit na nga Nilmar yung aking likod. Pero madami pang tao. Ayan, sige lang. Ayan, LC Vlog. Alice dyan, Mersay. Sige, maglablaban lang kayo dyan mga lalas. May 25k pa nga po dito sa Pinas. Ala, mahal pala niyan. Mahal pala yan, ayan. Bakit tumataas pa rin yung tao mga lalag? Nilmar, makipagdikit ng ka dyan, lalag. Tinulugan mo ko kanina. Kunti na lang presyo ni Kino. Ayan. LC Vlog nagbaba ng bahay, ayan. Kim TV nagbaba ng bahay, ayan. Dan Sukli Jam Millionaires, ayan. Dan Channel Dan, ayan. Banggas. Sige lang lalas, maglablaban kayo dyan. Bakit nagti-12 pa? Oh my god. 1, 2, 3. 1. Ayan, ngayon lang host. Ayan. Natulog ka Nilmara. Sige lang lalaws, maglablaban kayo yan. Bahala kayo dyan. Kung hindi bumaba yung tao, walang tulugan. 24 hours. Ayan, ayan, ayan. Ayan, may pumapasok pa nga eh. Ayan, Extreme Vlog, mega love shout out. Good morning. Ayan, Extreme Vlog, may jacket ka na lalag. Ayan, shout out po madam. Ayan, mega love shout out, Extreme Vlog. Mahina lang yung boses ni Os kasi may tulog na lalag. Papasok ko lang madam, ayan. Hindi pa ako mag-out. Sige, papasok mo lang. Ayan, Nilmar Channel, dan watch, salamat. From Neresa Neri, ayan. Baba ako bahay, madam. Sige, magbaba ka na ng bahay mo dyan. I'm done, Neresa, ayan. Piniran ako ni Lolo ng Pram 72. Nagbisi lang ako kahapon. Sige, mukbang ni Lolo. Dapat kasi nilalak mo yung saging mo. Ayan, nakita mo na ako. Extreme. Oh my God. Happy Star Dan, ayan. Oh my God, si Ryan Grace pala to. Si Ryan Grace pala to. May love shout out Ryan Grace. Ayan. Salamat naman sa iyong pagbisita, lalab. Yan, tingnan mo eh. Pagbisita. Ayan. Paano ilak host? Wala ako alam. Huwag mong ilagin yung main mo lalabs, yung ninja lang. Extreme Vlog, salamat naman po sa pagbisita. Ayan.
Ayan, bumaba na yung tao. 6 na lang, Nelmar. Nag-8 uli. Ayan, Extreme Vlog, maraming salamat naman sa pagbisita sa aking bahay. Ayan, Thunder, mega love shout out. Mong tawaging madam, oh my god. Ayan, Thunder. Ayan, Thunder, meron ka na pong jacket, Thunder. Patay tayo dyan. Ayan, sana ba yun si Extreme Vlog? Maraming salamat po sa pagbisita. Ayan. Kagigising mo lang po ata eh. My goodness. Ayan, LC Vlog Dan Sukli from CJ. Ayan. Slim Vlog Dan Saging Bikini Man. Ayan. Ayan, si Extreme Vlog. Dikitan nyo yan mga lalab. Nag-LS yan. Ayan. Maraming ayuda dyan. Kay Extreme, ayan. Ipin muna natin yung lalas para madikitan, ayan. Baba muna kita kinubambama. Dikit ka na ba dyan? Ayan mga lalabs, palikitan si Extreme. Ayan, 10 million, thank you so much. Bakit ayaw niyong babain yung tao? Ayan, hindi niyo ko paalisin. Ayan. Ampo na lang, 6K na po, balik na naman. Ayan. Sana all may 6K. Thunder. Sige lang lalab, Jamillionaires Dan po sa Baguio, ayan. Magsandal lang ako lalab kasi masakit na yung likod ko. Ayan. My God. Nelmar. Ayan mga lalabs, magdikitan lang kayo dyan. Magpahinga lang si Hoss. Kasi alam niyo kung nakailang oras na ako, 3 hours. Madami pa kayo dyan. Madami kayo dyan kaya hindi pa ako aalis. Sige lang, magtandal lang ako. Magdikitan lang kayo dyan mga lalaba. Oof. Ayaw akong paalisin Nelmar. Magdikitan lang kayo dyan mga lalab. Oh, Thunder. Bababaha yung dumikit sa akin. I-shoutout nyo mga lalab yung dumikit kay Extreme Vlog. Para kayo maayudahan niya. Yan, may harang. Extreme Vlog. Ayan, Winstyle Vlog nagbaba ng bahay mga lalas. Ayan, nag-7 na lang sila. 7 na lang. Unat-unat lang ako malalas kasi masakit na yung likod ko. Ayan, Kinibambam nagbaba ng bahay.
Yan, nakadikit na dati Jamillionaires from Thunder. Ayan. Ali Jan Marzay ng baba ng bahay mga lalabs. Ayan. Salamat Thunder. Ayan. Ryan Grace. Ayan. Ayan, padikitan nyo nakapin mga lalabs. Nag-LS yan. Ayan. Pag pumunta kayo dyan lalabs, may ayuda agad kayo. Ayan. Hindi na ako nagbawas. Ayan, na po cooking with Zapia sa blueberry mo. Ayan. From Extreme Blonde. Hindi naman tumatanggal eh. Ayan, dikitan nyo yung nakapin mga lalams. Maraming saging dyan. Ayan, Extreme Vlog. Nagbaba ng bahay. Nakapin ka po. Ayan, host patamsak sa premiere. Sige lang lalams, win style. Ayan, dikit ko to sa'yo, Extreme. My God. 10 million in the house. May love shout out. Sige, tamsakan kita win style. Ayan, ako yan si Bicolanang Oragon. Wow, ano yung galing naman. Win style, ayan. Digit man ako sa'yo sa main mo, ayan. Yan, thumbs up, win style. Ayan, thumbs up, win style, dalawang thumbs up. Salamat host, ayun lang anuman po, ayan. Extreme, ayan. Ayan, Nilmar, dikitan mo sa Extreme Vlog, meron siyang video na kung paano mabilis ang pag dami ng WH. Ayan, road trip, full pack with bakas dan. Ayan. Ano ba yung si road trip? Ayan, si road trip pala to. Ayan. Si road trip pala to. New intro. Ayan, sabay mo ako. Road trip. Sige naman, ipipin natin si Nilmar, nasaan ka na naman? Nilmar. Wala na naman si Nilmar. Dahil po 6K lagas 20 na naman. Ayan.
Nangangain na ba? Anong oras na ba? Sana malaki ang bahay ni Thunder. Yan mga lakas, magdigitan lang kayo dyan. Matagal ko na kaya naka-LS, naka 3 hours na ako. Kaya nyo pa akong paalisin niya yan. Ayan, road trip, full watch. 599 sana all. Pam, pam, pam. Ilang mga lalas, magdigitan kayo dyan. Mag-unat-unat lang ako mga lalas. Kasi yung sobrang diretso ka ng upo, parang nakakangalay, di ba? And good morning, Wati Seri. Bigyan na shoutout Wati. Ayan. Good morning, how are you my friend? I am good lalabs. Ayan. Kim TV nagbaba ng bahay. Ayan. Thunder dan Pulpak. Ayan. Tulsi Vlog, pasukli na lang from Thunder. Ayan. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay. Udaing channel nagbaba ng bahay. Please connect guys. Pin live with host. Ayan. Ayan, tutorial. Ayan, ayan, pulpak na lang, extreme. Ayan, tama yan, Nilma. Dikitan mo yan. Nag-elis yan sa tanghali. Si extreme. My God. Ayan, cooking with Sapia, nagbaba ng bahay, many things. Ayan, Wayne Style Vlog, nagbaba ng bahay, Wati Siri, nagbaba ng bahay. Kim TV, nagbaba ng bahay, ayan. Tulsi Vlog, thank you, please visit support account main, bank get. Mudaing channel, nagbaba ng bahay. Ayan, cooking with Sapia. Ayan, salamat din Thunder from LC Vlog. Ayan, malay nila tamsak dikit ul kalimbang idol. Ayan. Bakit talaga yung likod ko mga lalabs eh. Dal off. Ayan mga lalam, sige maglablaban lang kayo dyan. Kaya pa naman ni host. Ayan. Magalaw na ako kasi yung likod ko masakit na uwi. Ayan, Kim TV done to you from Wati Siri. Ayan. Wayne Style Vlog nagbaba ng bahay. Ayan. Banggas thanks later. Ayan. Nelmar done po sa unboxing ko madam. Ayan. Yan, Kim TV, nagbaba ng bahay mga lalang. Hindi maglablaban lang kayo dyan mga lalang. Hanggat di kumukunti ang tao, hindi ako aalis. Pag sure madam ba? Ano extreme, naka 3 hours na ako. Kanina pa kaya ako. Kaya mo kung palisin nila, yan o. Dapat mag ano yan, mag 5, mag 6, yan, mag 4.
Ayan, Thunder Dan full pack, please check from Cooking with Sapia. Ayan. Wednesday vlog Dan from What is Sorry. Ayan, Wednesday, lumaba ng bahay. Nakapikit ka bilang mata mo, madam. Oh my God. Alam mo ba extreme ko anong oras na dito? 4:34 ng umaga. 4:34 na ng umaga. Okay lang mga lalabs kasi day off ko naman bukas. Wala akong pasok. Kaya okay lang magpuyat, Nelmar. Okay lang, Nelmar. Sasamahan mo ko hanggang mamaya. Tara mangisda. Ayan. Hello cards, Jay. Ayan. Boss, mag-exit na ako para makareska na din po kahit famous kailangan magpahinga. Sige Lalas, maraming salamat. Ingat ka palagi. God bless. Ayan, God bless. Ayan. Kaya na bombom, balik-balik ka sa akin. Tutulungan ka sa WH mo Lalabs. Ayan. Ayan, Cooking with Sapia. Ayan. Oh my God. Ayan nila akong paalisin. Ayan, Cooking with Sapia. Pabalik na lang Dan po sa'yo. Ayan. Yahoo Thunder. Ayan, Alucard. Nagbaba ng bahay. Ano gamit mo live host? Nakikita chat box. Aray. Oof. Ano to? Streamlabs lalab. Yan, o kaya pala host, mahabang pahinga ka please. Pag busy mag general cleaning kaso nakakatamad kasi lakas ng ulan, sarap matulog ko. Ayan. Cooking with Zapia. Ayan, magdigital lang kayo ng lalams. Ayan. Sige lang, ayaw nyo akong paalisin. Sige lang. Oh. Sarap magmasad sa akin, oh. Puno na lang sa daily subs gola. Puno na pala. 110 na nga pala yan, eh. Ayan, Thunder, nagbaba ng bahay. Ayan, Extreme Vlog. Mudaing channel. Ayan. Kim TV, nagbaba ng bahay. Ayan. Anong oras na ba? Ayan, 4:37 na ng umaga dito mga lana. Masads kita kung pwede lang eh. Oh my God. Hello cards. Ayan, nagbaba ng bahay, Nilmar. Hindi ko na nababasa ng maayos mga lalabs. Sakit na yung likod ko. Ayan, Bengas, nagbaba ng bahay. Nilmar Lalabs. Nilmar. Ayan, Alucard, nagbaba ng may LC Vlog Dan full pack. Ayan. Sige lang, magdikit na lang kayo mga lalas. Alucard G, nagbaba ng bahay mga lalas. Ayan. Nilmar. Nilmar, umalis ka na ba, Nilmar? Niwanag mo na ako. Ayan, huwag na magbaba ng bahay sa livestream. Click nyo na lang yung profile picture my go to channel na po. Tip lang sa nangingisda para iwas lagas eh. Tama.
Dito pa ako, host. Ayan. Oh my God, Nilmar. Ayan nilang bumaba, lalong umaakyat yung tao. Ayan. Dito pa ako, host. Ayan. Then pull back from Watisari. Ayan. Thunder. Ayan mga lanas pa. Tamsakan naman si Bicolanang Oragon dyan. Ayan. Tamsakan si Bicolanang Oragon. Yan po yung aking bagong upload. Report naman nakalagay. Ayan, LC Vlog dan full pack. Ayan. Baba na ako, pasok pa ako. Sige lang lalap, Jamiliers. Mag-ingat ka lalap. God bless you. Ayan. Mag-ingat ka sa iyong work lalaps. Jamiliers. God bless. Ayan, hintay lang natin na magsipasukan to sa trabaho. Ayan, Nilmar nagbaba ng bahay. Ayan. Salamat po. Ayan, ingat ka lalabs, Jamillionaires. Ayan. Padikit connect guys, pin with host. Ayan. Watisari, baba ng bahay. Ayan. Ayan, pag bumaba yung tao ng 5, mag-out na ako. Nag-15 pa. Ayan, Kim TV nagbaba ng bahay. Cooking with Zapia nagbaba ng bahay mga lalab. Extreme Vlog, maraming salamat po. Ingat ka po lalabs. God bless you. Ayan. Maraming salamat din sa pagdalaw sa aking bahay. Ayan. Ingat ka po palagi dyan. Bye-bye. Yan mga Nilmar. Isa na silang umaalis. Yay! Ayan, Watisari dan Lods. Thank you. Ayan, Kim TV nagbaba ng bahay. Ayan, 17 million in the house. Naglab shout out. Alucard G nagbaba ng bahay. Ayan. Kumiwid sa Pia nagbaba ng kanyang bahay mga lala. Ayan, mag-ingat ka lala. Ayan, Nilmar channel, pasukin na lang from Thunder. Ayan. King pa. Ayan, nag-12 na lang mga lalabs. Ayan. Kung uragon dan tamsak lods. Ayan. Sige, Alucard. Kung nagtamsak ka, mag-iwan ka ng bakas doon. Baka hindi pa ako nakadikit sa main mo. Ayan. Balikan kita mamaya lalabs ha. Mamaya ako magbabalik sa mga dumikit sa akin. Pag ako'y nakahiga na, ayan. Ako'y patulog na. Kanina pa Thunder, hindi kita nakita, ayan. Ano yan? Aking likod. Yan, Nilmar channel, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Cooking with Zapia, nagbaba ng bahay. Yan, Kim TV, nagbaba ng bahay mga lalabs. Galing daw magluto. Hi lalab Alzaki, may galab shout out. Alzaki lalabs, how are you lalabs? Yan, Pinky Gray, may galab shout out. Pinky Gray. Natin yung bahay.
ba yan? Tayo nang gumana. Pinky gray lalabs. Ayan. May jacket ka na pinky gray. Ayan, pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Salamat sa patamsak dyan. Idol Thunder, ayan, magkakilala kayo. Ayan, Kim TV nagbaba ng kanyang bahay, palablab po. Ayan, LS schedule, ayan. Takan natin yan, LS na yan. Ayan, Pinky. Kamsakan ko yan, baka mapuntahan kita. Anong oras ba yan? Ayan. Promote your channel. Ayan, dami tao sa haha. Ayaw kong paalisin Thunder, oh my god. 1, 2, 3. Yan, naka-4 na oras na kaya ako. Pinky gray. Hello cards, ayan. Tingnan natin yan. Pinky gray. Yan, pinky gray. Tamsak. Ayan, tinamsan na kita pinky gray. And Alzaki nagbaba ng bahay. Ayan, Alzaki new downloads. Please back and comment from Alucards. Mudaing channel nagbaba ng bahay. Ayan, Mudaing channel. Maris Perez, biglang shoutout. Tamsak po. Ayan, salamat sa patamsak. Ayan, salamat sos. Walang anuman po. Ayan, lapagan mamaya. Mga isda mamaya. Ayan, Maris Perez. Ayan. Sige, kalimbang ko yun, madam. Nakakalimbang. Ayan, kinalimbang ko para ma-update ako. Ayan, Pati Channel, hello. Ayan. Tara mga isda. Mga isda lang kayo dyan mga lalat. Ayan, Ailinski Vlog, tamsakdan, dating dikit. Ayan. Ayan, dati naman akong dikit sa'yo, Madam Maris. Tamsakan ko na lang. Kalimbang ko to. Para ma-update mo ko mamaya. Ayan. Ayan, kinalimbang ko na Marisa. Ayan, nagbakas pa ako doon. Pati channel ang baba ng bahay. Ayan. Maris Perez, done to you. Please connect. Ayan. Ang haba na ng LS ko mga lang. Ayan, Virgie, may galag shoutout, tamsak ho. Sobrang mabilis. Ayan, Virgie, meron siya ng jacket lalo.
Ayan, 13 million in the house. Mga love shoutout mga lalabs. Ayan. Ate Channel Dan from Thunder. Ayan. Dami pa rin tao. Maris Perez, kailan sit up live mo po? Ayan. Lapagan mamaya, mga isda mamaya. Ayan. Nilmar Channel, dating dikit. Tamsak na lang. Ayan, Thunder Dan. Ayan. Thank you, host. Walang naman lalabs. Bergie. Ayan. Yan mga lalas, palablab naman si Bicolana ng Oragon. Kahit tamsak lang, masaya na si Alensky Vlog. Yan, 9 million in the house. May love shoutout. Erickson Serda, may love shoutout. Harang in tamsak. And Erickson, meron ka na pong jacket lalabs. Yan, lapagan mamaya. Palikidan na si Maris mga lalabs. Virgie Danlos, pabalik po. Ayan. Alzakin yung nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Erickson Serda. Nagbaba ng bahay. Yan, gumuhit ka na road trip, Thunder. Pwede ka ng tumalon. Yan, road trip. Gumuhit ka na lalabs. Pink gray, palablan sa ng bahay mo. Ayan, gumuhit ka na Thunder road trip. 6K ka na. Salamat sa papel mo. Sige lang naman lalang. Salamat tos ng marami See you again. Ayan. Ayan, Thunder, tinamsakan mo ba si Bicolana ng Oragon? Ayan, tamsakan mo naman si Bicolana ng Oragon, Thunder. Ayan. Ayan, Mudaying Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Pati Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Virgie, thank you para Maris. Ayan. MTV, ayan, Maris Perez. Pati Channel Dan, Loads, please back, don't miss my YT channel. Hello, Card, sila na ba yung bahay mo? Yan, nag-8 na lang mga lalaks. Pag yan nag-5, mag na ako log out. Ayan, maglablaban lang kayo dyan mga lalaw. Dahil sandal lang ako, masakit na yung likod ko kaya.
Yan, Thunder. Nasaan na ba si Thunder? Umalis na si Thunder. Yan, Thunder. Patamsakan naman si Bicolanang Oragon. Thunder, ayan. Bagong upload ko yan, lalabs. Watch ng 1 minute, 2 minutes, okay na. Yan, Alzaki, nagbaba ng kanyang bahay, lalabs. Alzaki nyo, tamsak, old friend. Ayan, thank you. Yan, Alucards, nagbaba ng bahay. Pati Channel, nagbaba ng bahay. Nasaan ka ba, Hons? Lalabs na sa UAE. UAE ako, lalabs. Ingat ka palagi dyan, my friend. My ganda yan. Ang sakit na. Talaga. Yung mga lalabs, siguro mga before Christmas, magpapalaro ako, hindi na ako magpapa entry, wala nang entry mga lalab. Kasi para pantay-pantay, ayan. Namigay lang tayo ng load before Christmas. Post ko na lang po, ayan. Same time, yung aking LS ay nagsisimula ng 5:30 ng umaga, Philippine time. Tapos natatapos ako, depende kung wala ng mga tao. Ayan, before Christmas mga lalabs, mamimigay tayo ng load. Dito sa UAE mga lalabs, pwede naman magpa-load dito eh. Kunin ko lang yung number nyo, tapos ako na magpapa-load dito. Kasi may paludan dito eh. Machine. Lagay ko lang yung number nyo, tapos isuksok yung pera. Talas. Ayan, mamimigay tayo. Tag to 200 pesos. Ayan, ang sakit na ng aking likod ba. Wala nang entry para pantay-pantay. Ayan. Kung sinong pumunta lang sa aking LS, magpo-post na lang ako. Ayan, Alzaki lalabs. Pati Channel ang baba ng bahay, ayan. Kasi pag nagpa-entry ka, paano naman yung walang entry? Hindi sila kasali. Wawa naman. Para pantay-pantay. Thank you po sa sukli. Dikitan ko na po kayo kanina, ayan. Ayan, Erickson, ilang oras? 13 million in the house. Miguel of shout out. Sige lang mga lalabs, ayaw nyo kung alisin. Alzaki na lang bumaba ng bahay. Ayan. Ayan, Virgie Dan Loans. Di kasi ako makapag-comment from Alucards. Ba't di ka makapag-comment?
Ayan bang guys, nag-support lang. Alas 5 na dito ng umaga. Oh my God. Tinig, ayan. Sino ba to? Tinig mo na sa silangan. Hi crush, may love shoutout. Ayan, may love shoutout lalabs. Wala talaga kayong balak umalis. Ayan, Wednesday vlog down tamsak dating dikit po lapagan mamaya mangisda na. Ayan. Ayan, pati channel. Pulpak dan my friend from Wednesday. Ayan. Ayan, tinig mo lang sa silangan. Ayan. Tamsak 55. Ayan, maraming salamat sa patamsak. Mas kung ngayon wag natin pagkait ang banana, iwan lang ng bakas. Ay. Wala ka pang tulog, host. Lalabs okay lang kasi di-off ko naman kasi ngayon eh. Hanggang mamaya bukas pa yung pasok. Yung mata ko. Paayuda host kahit panoorin mo lang video ko. Sige lang tinig mo lang sa kailangan. Pati channel, baba ka ng bahay, tinig. Ayun na pala. WH na lang, ayan. May harang, ayan, tinig. Tinig mo lang sa silangan, may harang lalab. Hahayahay mamaya, hihi. Matulog lang ako mamaya pagkatapos ng LS ko. Ilang lalab, ayan, nag-8 na lang. Nag-8 na lang. Tinig, kumusta na? Ayan. Ayan, tinig, kumusta? Wednesday, nagbaba ng bahay. Ayan, 9 na lang mga lalabs, 9 na lang sila. Ayan, tinig, may harang pa. Magsandal muna ako. Lablaban lang kayo dyan. Ayan, nag-7 na lang. Hello, Pinky. Ayan. An 8 million mga lalabs. Thank you so much naman dyan. Alucard. Hindi ko pa nakita yung bahay mo, Alucard. Kailan ka ulit mag-live idol tinig? Ayan. Anong oras pa yung mo, Elder Tinig, yung LS? Para ikay aking mabisita naman. Hit with Kathleen, grab shout out. Alukans, mababa pala ang bahay mo. Pati ka nagsasabi kanina. Pinoy Garage, mag-grab shout out. Ayan, Alukans. Bakas ka sa video ko, Blalas. Mamaya bibigyan kita ng banana. Kasi lubat na to eh. Alukans. Yung bikula ng Uragon, sana ba yun? Ayun ang Alukans. Magbakas ka doon. Ayan, Alucard, magbakas ka doon sa video ko ha. May wikula na. Ligitan na.
Baby pa pala yung bahay ni ano. Ni ano, Alucats. 1,000. Yan mga lalab, 10 pa rin yung tao. Naka-4 na oras na ako lalabs. Yung dire-diretso na walang tayuan. Naka 4 hours na ako. Aha, okay, loads. Lobat na yung mobile ko. Jordan pala, host yun. Ako yan. Ayan, Alucats. Lobat na to. Hindi na kaya ng mobile ko, namatay na. 8 million, ayan. Anong oras na ba? Ayan mga lalabs, hanggang 5:30 lang tayo 5. 25 minutes na lang mga lalabs. Kailangan din natin magpahinga, ayan. Pinoy Garage, Migalab, shout out. Yung isda, host, ayan. Yung baba ka ng bahay, lubot na pa yung mobile ko eh. Lubot na kasi. Oh my goodness. Alam niyo mga lalabs, kahit nag-ELS ka, nakaupo ka lang, pero nakakapagod din kaya umupo. Ayan, Pinky Gray, mamaya pa loads, haha, mag-i-edit pa. Ayan, Pinoy Garas, magbaba ka na ng bahay mo dyan. Ayan, Nilmar, umalis ka na ba, Nilmar? Napagod na si host, mga lalab. Kahit kalahating kilo na isda lang po. Magbaba ka na ng bahay mo, Pinoy. Sakit na kaya ng likod ko, Pinky. My God. Sige, Pinoy Garage. Bababa, idol Pinoy Garage. Ayan, nagbaba na. Ayan, Pinoy Garage, yung mobile ko nagcha-charge. Pero pinapanood ko na yung video mo. Oh my God, Pinoy Garage, ang laki ng bahay mo, ang butoy. Kala ko ba naman baby ka, ayan. Laki ng bahay mo, lalaw. Sana all. Malikot na ako mga lalabs kasi nga pagod na. Ayan, nag-anim na lang. So, hindi lang mga hintayin natin magtatlo yan.
Ayan, Pinoy Garage, mag-ano ka na lang, magbakas ka na lang sa video ko. Ay, masakit na yung likod ko ba? Oh my God, ayan, 7 million. Antok na si Hoss. Oo mga lalabs, anong oras na dito? 5:10 na ng umaga dito mga lalabs, ng umaga. UAE time, 5:10. Ayan. 5, 6, 7, 8. Mas 9 na sa Pinas, diba? Pinoy Garage, nagpalipad pa siya. Oh my God. Thank you so much. My gosh. Hindi talaga akong paalisin. Ayan, thank you so much. Pagpatanggal ng sakit ng likod yan, Pinoy Garage. Malikot na ako kasi masakit na yung likod ko. Sige, Pinoy Garage. Yan, salamat naman dyan, Pinoy Garage. Para magising ka, Hoss. Nawala yung sakit ng likod ko tuloy. Nagising na ako. Bibigyan kita ng 5. Pinoy Garage. Oh my God. Okay lang, Hoss. Pahinga na. Pagod na. Bibigyan mo na kita ng Ayan. Maikli lang ng mo, video. Wala na akong bakas Pinoy Garage. Ayan, walang bakas ha. Maikli lang yung video mo eh. Madali lang panoorin. Oh my God, thank you so much, Pinoy Garage. Laba work mamaya. Off ko ngayon, mamaya off. Pinoy Garage, okay lang. Off ni Hoss ngayong araw. Tamsak Hoss ay Jaa Lifestyle. Ayan. Ayan, Garage, hindi na ako nagbakas-bakas. Pero naka 4 hours na ako eh. Naka 4 hours na ako, ayan. Kung mag-alas 6 pala, 5 hours na. Tilimbang ko nga to sa'yo. Nag-ELS ka rin ba? Ayan. Para puntahan kita pag nag-ELS ka, mangingisda din ako, Pinoy Garage. Wait lang. Kinalimbang ko na. Ayan, oo nga, tama, mag-out na ako. Dapat na lang. Brand Charity, ayan. Sino ba to si Brand Charity? Kailan yung premiere mo?
Ano ba yung brand charity nagbaba? Brand charity. Ayan. Delete niya yung ano niya. Brand charity was hidden by Pinoy Garage. Ay, hinaid ka tuloy. Ano yung brand charity? Ano yun? Wakwak. Wakwak host. Yung ganun ba yun? Lagi may pumapasok niyan sa akin. Kagabi meron din. Ay, nung isang gabi. Laging ganyan. Iba-iba yung pangalan. Brand charity ah. Ilang oras na? Yan mga dalat 15 minutes na lang mag-out na ako ah. Yan mo dahil channel. Thank you so much. Ayan. $5 million in the house. Maraming salamat sa inyong lahat mga lalabs. 13 minutes. I will go. Bagsak na mata ni host. Hi bang. Oh my gosh. Antok na kasi ako. Yan, Pinoy Garage, 5 na at hindi ko na alam kung ilan nadikit ko sa'yo. 5 na ata yun. Aha, iwan ko, hindi ko na maalala. Mura na ata sa 5 yun. Yan, wala, hindi ako nagbakas na. Mga lalangs, ayan, mag-out na kaya ako. Sakit na ng aking Pokemon. Ayan mga lalangs, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat sa 5 milyon dyan na nakasuporta pa rin. Ayan, Pinoy Garage, salamat sa palipad dyan. Tinanggal mo yung aking antok. Ayan. Ayan, Alucard, hali dyan. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Banggas, ayan. Bukas na lang uli. Ayan. Huwag mo na sobrahan sa 5. Sobra na nga tayo. Sige na mga lalas, mag-out na ako. See you na lang sa sunod na bukas. Ayan. Ang ilis ko po is hindi ako nagpo-post. Basta 5:30 siya ng umaga sa Pinas ay 5:30 in the morning Philippine time, and then nagko-close ako, nag-out ako, depende pag wala ng tao. Ayan mga lalam, thank you so much. God bless us all. Bye bye. Bye.